ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi dapat na ginagawang biro ang pananakit ng damdamin ng ibang tao. Hindi rin dapat gumagamit ng iba para lamang makausad tayo mula sa sakit na nararamdaman natin. Ikaw, kabarangay, handa ka bang pumasok sa relasyon kahit na hindi mo pa mahal ang isang tao? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Nela. 29 years old na ngayon at nagtatrabaho bilang isang IT specialist. Nagkaroon ako ng long-time boyfriend noon. Carlo ang pangalan niya at akala ko talaga ay siya na, yung makakasama ko sa panghabang buhay. Marami na kasi kaming plano para sa hinaharap namin. Mga plano na ako na lang pala ang may gustong tuparin. Dahil bigla na lang niyang tinapos ang 6 na taong relasyon namin noon. Ang sabi niya noong unay naguguluhan daw siya sa nararamdaman niya. At magulo rin daw silang magkakapatid noon. Ayoko mang pumayag ay wala na akong nagawa pa, pero pagkalipas lamang ng 3 buwan mula nang maghiwalay kami, nalaman ko na lamang na pakakasalan na niya ang bagong girlfriend niya na buntis na noon. Doon na naging malinaw sa akin ang lahat, Papa Dudut. Nasaktan talaga ako ng sobra at hindi ko alam kung paano magsisimulang muli. Halos araw-araw akong umiiyak sa tuwing naaalala ko ang relasyon namin ni Carlo. Hanggang sa imbitahan ako ng kaibigan at katrabaho ko na si Camille na magbakasyon muna sa probinsya nila sa parteng Visayas. Gusto niya raw na tulungan ako na makapag-move on. Kaya naman sumabay na ako ng request sa kumpanya namin na makapag-work from home setup muna na kaagad namang na-approve. Tumira kami sa isang transient house na pagmamay-ari mismo ng tita ni Camille. Doon ko rin nakilala si Joshua nang minsan nasa may tabing dagat kami ni Camille. Guwapo siya, matangkad at palangiti. In-invite niya ako kinabukasan noon sa bahay nila na malapit lang naman daw sa transient house namin. Fiesta daw kasi sa kanila at may kaunting handaan. Sasama dapat si Camille pero umatake ang migraine niya, kaya naman ako na lamang ang pumunta sa bahay nina Joshua, Papa Dudut. Ang sarap nitong pansit, Joshua. Mabuti naman at nagustuhan mo. Special recipe talaga yan ni Mama. Pero masarap talaga lahat ng pagkain na handa nyo. Itong pansit lang talaga yung pinakapaborito ko sa lahat. Iyan din kasi ang palaging request ni Joshua tuwing may handaan dito sa bahay. Di pwedeng mawala ang pansit na yan. Kahit nga yung ibang kamag-anak namin kapag pumupunta dito sa bahay, yung pansit din ang palaging hinahanap. Sayang nga lang at hindi sila makakapunta ngayon kasi may iba na silang nakaset na mga lakad. Okay lang yun, Joshua. Sigurado naman ako na may iba pang chance o okasyon pa na makilala ko sila. Sasarap ba naman ang luto ng mama mo? Mapapabalik talaga ako dito sa inyo. Akala ko nga, hindi mo magugustuhan ang mga simpleng pagkain na inihanda ko. Naku, sa quality at lasa ng mga niluto niyo po, pwedeng ilaban sa mga sikat na restaurant sa Manila yun, tita. Iyan naman ang malabong mangyari dahil wala naman akong balak magtayo ng restauran. Gusto ko lang talaga magluto. Nako, lalo na kapag may mga okasyon dito sa bahay. At
Natutuwa ako na nagustuhan mo ang mga niluto kong pagkain. Nako tita, sobrang nagustuhan ko po talaga. Kapag napadalas ako ng kain dito sa inyo, baka hindi na ako makilala ng mga magulang ko pagbalik ko sa Manila. Dahil sigurado tataba talaga ako sa sarap ng mga pagkain nyo dito. Nga pala, Nela, wala ka namang gagawin mamaya, no? Ipapasyal sana kita sa may perya mamaya. Ay, dumaan din kayo ng simbahan para makita ni Nela kung gaano kaganda ang simbahan natin dito. Yun kung okay lang naman sa kanya. Nako, oo naman po, ayos lang sa akin. Wala naman po kung kahit na anong lakad ngayon tita Mabuti naman kung ganon. Para makita mo na kahit maliit yung bayan namin, marami ka pa rin pwedeng pasyalan dito. Sigurado naman po ako na mag-e-enjoy ako sa araw na to kasi kasama ko si Joshua. Joshua, thank you sa paghatid mo sa akin pa uwi ha. Wala yon, sana nag-enjoy ka kanina. Naku, kung alam mo lang, sobrang nag-enjoy talaga ako kanina. Naubos nga yung energy ko sa katatawa dahil sa mga joke na baon mo Tapos sobrang ganda pa ng lugar na pinasyalan natin kanina. Sobrang relaxing talaga. Ako rin, sobrang nag-enjoy ako kanina. Lalo na nung hinawakan mo yung kamay ko habang naglalakad tayo sa may tulay kanina. Bakit? Ayaw mo ba yung ginawa ko na yun? Siyempre, sobrang gusto, Nela. Nagulat lang talaga ako, tsaka natatakot ako na baka isipin mo na sinasamantala ko yung kabaitan mo. Gusto ko lang talaga na ma-enjoy mo ang lugar namin at yung bakasyon mo. Para saan yung halik na yon? Para ipaalam sa'yo na sobrang nag-enjoy ako nakasama ka. Ang dami mo pa kasing sinasabi Sorry. Sige, uuwi na rin ako para makapagpahinga ka na. Okay, sige. Ingat ka sa pagmumotor mo ha. Salamat. See you tomorrow? Oo naman, pupuntahan kita ulit dito. See you bukas. Bye. Sus, nangangamoy love life na yata tayo dito, Kanina ka pa ba dyan sa likod ko, Camille? Ay, hindi naman. Pero kanina pa ako nakasilip doon sa may bintana. At nakita ko na hinalikan mo silip si Joshua. Grabe, sis! I'm so happy for you! Finally, makakalimutan mo talaga yung ex mo dahil dyan sa bago mong love life. Bagong love life ka dyan. Hindi ko jojowain si Joshua, no? Bakit may goodbye kiss ka pa sa lips kanina? Ano ka ba? Etos lang yun. Gusto ko lang siyang pakiligin at saka yung sarili ko habang nandito tayo sa probinsya. Pero wala talaga akong balak dalhin sa Manila kung ano man yung meron sa amin ni Joshua, no? Hanggang dito na lang yun. Pagbalik natin ng Manila, back to reality na rin ako tas ibablock ko na rin yan si Joshua. Papadudot na padalas ang pagkikita namin ni Joshua. Palagi niya akong pinupuntahan sa transient house namin. Minsan dumadalaw siya doon pero mas madalas na namamasyal kami sakay ng motor niya. Pinakilala niya ako sa mga kaibigan at ibang kamag-anak niya. Palagi siyang tinutokso ng mga ito sa kung ano raw ba ang estado ng relasyon naming dalawa. Siyempre ngumiti lamang ako habang si Joshua ay namumula mga pisngi. Sa totoo lang, wala sa plano ko ang pumasok kaagad sa isang relasyon. Hinahayaan ko na mag-enjoy muna ako sa mga kung sino man ang makikilala ko. Nagkataon na si Joshua ang nandun sa probinsya at nag-i-enjoy naman talaga ako noon na kasama siya. Nakita ko naman na masaya rin siya lalo na kapag magkahawak ang mga kamay namin o kapag nilalambing at hinahalikan ko siya. Gusto ko naman si Joshua pero hindi ko siya nakikita na boyfriend ko ng pangmatagalan, papadudot. Girl, una na ako sa loob ng airport, ha? Sige, susunod na rin ako. Ay, bye, Joshua!
Bye, Camille! Joshua, thank you nga pala ulit sa paghatid mo sa amin ni Camille dito sa airport ha. Nanghiram ka pa talaga ng kotse para lang magkasya yung mga gamit namin. Wala yon. Gusto ko rin naman na ako mismo ang maghatid sa inyo dito eh. Sayang nga lang at hindi ka na nakapagpaalam kay mama. Ako, oo nga eh. Si Camille kasi late na nagising. Kaya hindi natuloy yung plano natin na dumaan muna sa inyo bago dumiretso sa airport. Okay lang kasi nakausap ka naman namin saglit ni mama sa video call kanina. Natuwa nga ako kasi nakausap ko siya kahit saglit lang eh. Alam mo, sobrang mamimiss ko talaga yung mga luto niya. Yung mga luto lang ba ni mama ang mamimiss mo? Pati yung lugar na to. Yung mga pagkain dito, tsaka... Ako. Ang lambot talaga ng mga kamay mo, Nela. Mamimiss kong hawakan ng mga to. Alam mo, nag-uusap kami ni mama kagabi at nagpaalam na ako sa kanya. Ano namang pinagpaalam mo sa kanya? Na gusto kong pumunta ng Manila. Ha? Pupunta ka ng Manila? Di ba sinabi ko naman sa'yo yung mga plano ko? Na gusto kong sumunod sa'yo sa Manila? Oo nga, pero hindi ko naman alam na seryoso ka nung sabihin mo yun. Bakit naman ako hindi magiging seryoso alam mo naman na seryoso ako sa'yo. Nela, hintayin mo ako ha. Anong ibig mong sabihin? Hintayin mo yung pagdating ko sa Manila. Mag-iipon lang ako ng konti tapos susunod na rin ako sa'yo doon. May nakausap na rin ako na kamag-anak namin na nakatira doon. Matutulungan daw nila akong makahanap ng trabaho saka pwede pa nila akong patuloyin muna sa kanila hanggang Teka, Joshua, relax ha, relax. Ang dami mo ng plano eh. Hindi ko na masundan lahat. Sorry, medyo na-excite lang ako na magsimula ng bagong buhay kasama ka. Ang totoo, medyo kinakabahan din ako kasi never pa ako nakapunta ng Manila eh. Pero huwag kang mag-alala. Mabilis naman akong masanay sa isang lugar. Sigurado ako na makakahanap ka agad ako ng trabaho na malapit sa'yo. Para palagi pa rin tayong magkasamang dalawa. Joshua, I'm sorry ha, pero sa tingin ko, huwag ka munang magpadalos-dalos sa mga desisyon mo. Hindi ako nagpapadalos-dalos, Nela. Pinag-isipan ko na lahat to. Sigurado na ako sa mga gusto kong gawin at pagsunod sa'yo sa Manila. But I don't think we're going to work. Ano bang sinasabi mo, Nela? Joshua, I'm sorry pero hanggang dito na lang tayo. Hindi ko maintindihan. Gusto mo rin naman ako, di ba? Nela, sagutin mo ang tanong ko. Mahal mo na rin ako, di ba? Aminin ko na nag-enjoy ako sa lahat ng oras na kasama kita. Kaya lang Ano? hindi kita mahal. I'm sorry, Joshua. Hanggang dito na lang talaga tayo. Papa Dudut, kahit noong mga araw na magkasama kami ni Joshua, palagi kong naririnig ang mga plano niya na pagsunod sa akin sa Maynila at paghahanap ng trabaho dito. Hindi ko naman sineseryoso yun kasi wala talaga sa isipan ko na patagalin ang kung anuman ang meron sa aming dalawa. Gusto ko lang mag-enjoy at saglit na makalimot sa pagkawasak ng puso ko nang dahil sa ex-boyfriend ko. Pero hindi ibig sabihin na gusto ko nang pumasok sa isang relasyon. Nagigilty din naman ako sa mga sinabi ko sa kanya lalo na nang naluluhanan niya akong niyakap ng mahigpit. Paulit-ulit niyang sinasabi kung gaano niya ako kamahal at kung gaano niya kagusto na sumunod sa Maynila para makasama ako. Pero bukod sa hindi pa ako handang pumasok sa relasyon, hindi rin talaga si Joshua ang tipo na gagawin kong boyfriend. Alam ko sa sarili ko na kahit formal niya akong ligawan ay hindi ko siya seseryosohin o sasagutin man lang, Papa Dudut. Hindi ko nakikita na magiging kami in the near future, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot nang makabalik ako ng Maynila ay naramdaman ko na kahit papaano ay nakatulong ng isang buwan ng pagbabakasyon at trabaho ko sa probinsya. Mula kasi noon ay hindi na ako gabi-gabing umiiyak ng dahil sa ex-boyfriend ko. Hindi ko na rin siya masyadong naaalala at kung pumasok man siya sa isipan ko ay napapailing na lamang ako at hindi na naiiyak kagaya noong bago pa lamang kaming naghiwalay. Si Joshua naman ay panay pa rin ang pagtitext at chat sa akin noon, Papadudot. Halos araw-araw ay tumatawag din siya sa akin. Kahit blinak ko na ang number niya at mga social media accounts. Kaya lang gumagamit pa rin po siya noon ng ibang mga number at nagka-create pa ng ilang dami account para i-message ako sa aking Facebook. Minsan pa nga ay nagko-comment pa siya sa mga public post ko na kaagad ko namang dinidelete. Kaya naman nag-decide na po ako noong i-private na ang lahat ng mga social media accounts ko. Papadudot. Uy, kumusta ka na? Kumusta pakiramdam mo? Ito, medyo mabigat pa rin yung pakiramdam ko pero mas okay naman kaysa kahapon. Pasensya na pala kung ikaw yung sumalo ng trabaho ko, ha? Ano ka ba? Ayos lang yun. Mas mahalaga na makapagpahinga ka ngayon. Ano daw ba yung sakit mo? Di ko pa nga alam kasi wala pa yung resulta ng blood at lab test ko. Ngayon pa lang makukuha ni Mami. Pero alam mo, pakiramdam ko dengue to eh. Talaga? Paano mo naman nasabi? Parang lahat kasi ng sintomas naramdaman ko kahapon eh. Kaya nung sabihin ng doktor na kailangan ko magpa-confine, pumayag na kagad ako. Taas na rin kasi ng lagnat ko, saka parang mahihimatay na ako sa sobrang bigat ng pakiramdam eh. Kaya nga magpahinga ka lang na mabuti para makabalik ka na dito sa office at makapagtsikahan na ulit tayo. Ay nako, yan talaga yung una kong gagawin kasi sobrang boring dito sa ospital. Ramdam ko nga. Sige na girl. Kailangan ko rin ibabatong tawag at may mga kailangan pa akong tapusing trabaho. Get well soon ulit ha. Salamat Camille, bye. Gising ka na pala. Opo, tumawag kasi si Camille kanina eh. Kumusta nang pakiramdam mo ngayon? Mas maayos na po kaysa kahapon. Ang haba rin po kasi ng tulog ko, umiepekto na rin siguro yung mga gamot na pinainom sa akin. Mabuti naman kung ganon. Nag-alala talaga ako kasi ramdam ko yung panghihina mo kanina. Tapos ang taas pa ng lagnat mo. Hirap pa nga rin po talaga ako makabangon kaya tumawag na po ako kagad sa opisina para ipaalam na hindi pa ako makakapasok. Siya nga pala, nakuha ko na nga pala ang mga resulta ng lab at blood test mo. Normal lahat ang resulta, Nela. Ha? Wala po akong dengue? Yun din ang akala ko na sakit mo pero wala ka daw dengue o kahit na anong sakit. Pero bakit iba po yung pakiramdam ko sa katawan ko? Para akong tatrangkasuhin na basta hindi ko maintindihan eh. Ano ba kasing ginawa niyo ni Camille sa bakasyon niyo at bigla ka na lang ng hina ng ganyan? Normal lang pong bakasyon tsaka pamamasyal. Wala po kaming kahit na anong extreme na activity na ginawa doon. Pero bakit naman parang masyadong nabugbog yung katawan mo sa pagod? Di ko rin po alam, Mami eh. Basta paggising ko kahapon, para akong nag-gym ng isang buong linggo dahil sa sobrang sakit ng katawan. Papadudot, sobrang weird talaga ng pakiramdam ko ng umaga na yon. Masakit lahat ng parte ng katawan ko. Pati paglalakad noon ay nahihirapan ako kaya pumayag na kaagad ako na magpa-confine. Sa dami ng test na ginawa sa akin ay hindi rin nila nalaman kung ano ang naging dahilan ng biglang panghihina ng katawan ko. Ilang ulit din nagtatanong sina Mami at Daddy noon tungkol sa mga ginawa namin sa probinsya. Inisip kasi nila na baka kung ano-anong activity ang ginawa namin kaya sumakit na lamang bigla ng gano'n ang katawan ko.
Pero bukod sa pagtatrabaho sa transient house at pamamasyal kasama si Joshua ay wala na akong ibang natatandaan na ginawa namin. Mabuti na lang kahit papaano ay nagsimulang gumaan ang pakiramdam ko sa paglipas ng 3 araw. Umuwi na ako ng bahay at kinabukasan ay nakabalik na rin po ako sa pagtatrabaho. Nagsimula nang maging normal ang lahat sa buhay ko dahil hindi na rin nangungulit pa si Joshua. Pero isang kakaibang pangyayari ang naranasan ng katawan ko noon, Papa Dudut. Ano tong nandito sa mukha at leg ko? Bakit ang dami kong sugat? Mami! Mami! Oh, anak. Bakit sumisigaw ka dyan at... Ay, Diyos ko! Anong nangyari sa mukha at leeg mo? Hindi ko po alam, Mami. Tingnan niyo po, meron din dito sa braso ko. Ang dami mong butlig sa mukha at parang... Ay, parang nagsusugat na ang mga nana. Ang kati-kati nga po tas ang hapdi ng balat ko ngayon. Ay, Diyos ko, anak. Namumula at namamaga talaga yung mga sugat mo. Pati yung mga mata mo namamaga din. Mami, ano kaya to? Hindi ko rin alam. Ang mabuti pa magpalit ka na ng damit at pupunta tayo ng ospital ngayon din. Naila, kumain ka muna nitong sopas na binili ko. Wala po akong ganang kumain, Mami. Kati na naman talaga ng leeg ko. Anak, kailangan mong kumain bago ka uminom ng mga gamot mo. Hindi ko nga po alam kung epekto pa yung mga gamot na yan sa akin, May. Kanina pa po ako nagpapahid ng mga ointment na nireseta ng doktor na bili natin, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin nararamdaman yung epekto. Kati-kati pa rin po ng balat ko. At saka, namamaga pa rin po yung mga sugat sa leeg at mukha ko. Kaya nga kailangan mong kumain para mainom mo na rin tong mga gamot mo. Nela? Oh, Camille, ikaw pala yan. Pasok ka na dito. Sige po, tita. Nela. Nela, anyari sa'yo? Nag-send na ako ng picture sa'yo, di ba? Bakit parang gulat na gulat ka pa rin? Kasi, mas grabe pala kasi talaga yung itsura ng mga sugat dyan sa balat mo pag sa personal. Pangit ba? Hindi naman. Pero, oo, pangit. Medyo nakakadiri siya tignan eh. Tsaka nagnanana yung dyan sa mukha at leg mo. Tapos parang may tutubo na rin dyan sa mga braso mo. Kinakamot mo ba yung mga yan? Kanina ko pa nga siya sinasaway sa pagkakamot na ginagawa niya. Sobrang kati naman po kasi talaga, Mami. Kaya ang hirap pigilan. Ano daw sabi ng doktor? Hindi nila malaman kung anong klase ng rashes o sugat tong lumalabas sa balat ko. Hindi naman daw skin asthma o allergy. Kaya baka lumipat na lang kami ng ibang ospital bukas ni Mami. Alam mo, sa tingin ko, Nela, hindi na ospital ang kailangan mong puntahan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sa itsura ng mga kati-kati mo sa katawan, sa tingin ko, kailangan mo nang magpa-albularyo. Papa Dudut, akala ko nung una ay nagbibiro lamang si Camille nang banggitin niyang tungkol sa albularyo. Iniisip ko noon na baka gusto niya lamang na pagaanin ang nararamdaman ko. Grabe kasi talaga ang itsura ko noon, Papa Dudut. Para akong may bulutong na mas malala pa doon. Magkakaibang sugat ang tumutubo sa mukha at buong katawan ko. Pero lahat sila ay sobrang kati na para bang may kung anong lalabas mula sa balat ko.
Kaya naman awang-awa talaga sa akin si Camille, lalo na nang mas matagal niyang matitigan ang balat ko. Nakita niya kung paano ako nasasaktan sa bawat pagkilos ko. Papa Dudut, hindi ako masyadong naniniwala sa mga maligno o ano pang mga may kinalaman sa kababalaghan. Mas pinapaniwalaan ko pa ang kakayahan ng siyensya. Alam ko na may scientifical explanation ang kung anuman ang pinagdadaanan ko noon. Sadyang nahihirapan lang ang mga ospital na matukoy kung ano talaga ang pinagmumulan ng mga tumutubo sa balat ko. Kaya naman hindi ko na sineryoso ang kung anuman ang sinabi ni Camille noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mas lumala ang kalagayan ng balat ko noon. Nakatatlong ospital na kami na pinuntahan pero walang mga doktor ang makapagbigay ng malinaw na paliwanag sa kung ano nga ba ang tumutubo sa balat ko. Kung ano-anong mga ointment at oral medication ang ibinigay nila sa akin. Wala ni isa sa mga yon ang tumalab at nakapagpagaling ng balat ko. At sa bawat araw na lumilipas ay ramdam ko yung mas paglalim ng mga sugat sa lahat ng parte ng katawan ko. Sobrang hirap linisan ang mga sugat ko dahil palagi itong nagdurugo o pumuputok ang mga nana. May malagkit na likido na lumalabas doon na may mabahong amoy na kasama. Nang maubos ang sick leave credits ko ay pinilit kong pumasok sa opisina pero nahirapan akong mag-commute. Kitang-kita kasi sa balat ko ang mga sugat ko. Kaya naman nag-face mask at long sleeve na talaga ako kaya lang dumidikit ang mga sugat ko sa mahabang manggas ng damit ko. At may kakaiba ring amoy ang ibinibigay ng katawan ko kahit naliligo naman ako sa araw-araw. Nag-request na lamang ulit ako ng temporary work from home setup sa opisina. At dahil sa kalagayan ko ay pumayag naman sila sa request ko. Pero habang tumatagal ay mas lalo akong nahihirapan noon, Papa Dudut. Dahil bumalik ang pananakit ng katawan ko hanggang sa dumating ako sa puntong nagdesisyon na akong sundin ang payo ni Camille na papuntahin sa bahay namin ang kilala niyang manggagamot na si Mang Emong, Papa Dudut. Kumusta na ang pakiramdam mo ngayon, Nela? Masakit pa rin po yung mga sugat ko eh. Parang gumagalaw yung mga sugat ko at may lalabas na kung ano mula sa loob nito. Napansin ko nga na ang sariwa ng mga sugat sa balat mo. Mang Emong, ang sakit din po ng buong katawan ko eh. Para po akong sinagasaan at tumakbo ng ilang daang kilometro. Uminom na nga po ako ng gamot sa sakit ng katawan pero wala po talagang epekto eh. Alam mo, pagpasok ko pa lang dito sa kwarto mo, may kakaiba na ako agad na nararamdaman eh. Ano pong ibig niyong sabihin? Nela, meron ka bang nakaaway bago mo naramdaman ang lahat ng ito? Nakaaway? Wala naman po, Mang Emong. Mabait na bata ang anak ko. Kahit sa kapitbahay o mga kamag-anak namin, wala siyang nakakasamaan ng loob. Kahit po sa opisina, wala akong natatandaan na nakakaaway ko. Wala ka bang naalala na baka may nasaktan kang tao kahit hindi mo sinasadya? Wala naman po kasi hindi po talaga ako palaaway tsaka... Nela, si Joshua. Sinong Joshua? Yung yung lalaking nagkagusto kay Nela nung nasa probinsya kami. Naging boyfriend mo ba siya? Hindi po, Mami, pero gusto niyang sumunod dito sa Manila para makasama ako pero sinabihan ko siya na wag na kasi ayoko na siyang paasahin palalo. Kaya ayun, pinutol ko na lahat ng pwedeng maging komunikasyon naming dalawa. Alam mo, feeling ko talaga si Joshua yun. Wala na ibang pwedeng gumawa sa'yo niyan kundi siya lang.
Parang imposible naman yung sinasabi mo dahil alam kong mabuting tao si Joshua. Maraming pwedeng gawing bagay ang mga taong sobrang nasaktan. Sandali. May gagawin lang ako rito. Mang Emong, ano po yung sinusulat nyo sa papel? Orasyon ito. Laban sa barang na nangyayari ngayon sa kaibigan mo. Barang? Ibig sabihin po mambabarang si Joshua? Pwedeng oo. Pwede rin namang pinabarang kanya sa ibang tao. Pero nararamdaman ko na malakas ang kapangyarihan ng mambabarang na to. At malaki ang galit na nararamdaman ng taong gumawa sa'yo nito. Manong, ano pong gagawin nyo dyan sa maliit na papel na yan? Ito, irorolyo ko ito. At iipit ko sa ilalim ng hinlalaki ng kanang paa ni Nela. Pero Ineng, ngayon pa lang sasabihan na kita na masakit itong gagawin ko, ha? Paano po magiging masakit Papel lang yung ilalagay niyo sa hinlalaki ng paa niya. Hindi lang ito basta papel. Papel na may nakasulat na orasyon at kasamang dasal ko. Nela, Po, ilalagay ko na ito dito sa ilalim ng hinlalaki mo, ha? Ano man ang sakit na maramdaman mo, kailangan mo yung tiisin. Dahil doble o triple ang sakit na nararamdaman ng taong gumawa nito sa'yo. sige po Mang Emong. Sige, ito ilalagay ko na, Nela. Tiisin mo lang. Tiisin mo. Kailangan nating mapaalis ang mambabarang na gumawa nito sa katawan mo. Mang Emong! Ang sakit! Kung sino ka mang mambabarang ka, tigilan mo na ang katawan ng babaeng ito! Ano po? Ang sakit na! Kailangan nating mapatigil ang mambabarang na yan. Tinisin mo ang sakit, Nela. Dahil mas nasasaktan ng mambabarang sa oras na to. Kaya ikaw mambabarang ka. Tigil mo na yung ginagawa mo sa katawan ni Nela. Tigilan mo na ang pambabarang mo sa kanya. Mang Emong, ayoko na po! Sobrang sakit na po talaga! Tama na po! Mang Emong, ayoko na po! Sobrang sakit na po talaga! Tama na po! Papadudot nung sabihin ni Camille na baka si Joshua ang may pakana sa kung anuman ang nangyayari sa akin ay hindi talaga ako makapaniwala. Kasi bukod sa hindi naman ako naniniwala sa kulam ay naniniwala ako na mabuting tao si Joshua. Kahit nasaktan ko siya, alam ko na hindi niya kayang gawin sa akin ang bagay na yon. Sa maikling panahon na nakasama at nakilala ko siya ay sigurado ako na mabuti siyang tao. Hindi ko rin alam kung may epekto pa ba talaga sa kanya yung ginawa ng albularyo sa akin, pero sobrang sakit talaga physically nung ginawa niyang pag-ipit ng rolyo sa daliri ng hinlalaki ng kanang paa ko. Pakiramdam ko ay parang sinusunog o pinapako ang daliri ng mga paa ko. Ang sabi ng albularyo ay doble o triple raw ang sakit na nararamdaman ng taong kumukulam sa akin dahil sa ginagawa niya. Pero pagkatapos nga raw ng lahat ng yon ay wala ring nangyaring pagbabago sa mga sugat ko. Mas lalo pang ang lumala ang mga sugat sa balat ko. Sinubukan naming kontakin si Joshua para humingi ng tawad sa kanya. Inunblock ko lahat ng social media account at cellphone number na ginamit niya noon para makontak ako. Kaya lang ay wala na rin akong makontak alinman sa mga account o cellphone numbers na yon. Papadudot. Nela, si Tita Joanne mo to. Pwede ba akong pumasok?
Sige po, tita. Pasok po kayo. Kumusta ka na? Ayos lang naman po. Kanina ka pa hinahanap ng mga pinsan mo. Pero ang sabi ng mami mo, ayaw mo daw lumabas ng kwarto mo. Ayoko lang naman po na mapag-usapan ako sa labas, Tita Joanne. Nakikita niyo naman po yung kalagayan ko ngayon, di ba? Ang dami ko pong sugat sa balat. Ano bang sabi ng doktor na tumingin sa'yo? Hindi po nila matukoy kung ano tong tumubo sa balat ko eh. Ginamit ko naman po lahat ng nireseta nilang ointment. Ininom ko lahat ng gamot na kailangan kong inumin. Pero wala pong gumana ni isa sa mga yun. Nagpatingin na nga rin po ko sa ibang manggagamot eh. Ano naman ang naging resulta ng pagpapatingin mo sa manggagamot? Ang sabi niya po, pinabarang daw po ako nung taong galit na galit sa akin. May nakaaway ka? Kaya kanya pinabarang? May nasaktan po akong tao, tita. Hindi ko po sinasadya na paasahin siya sa bandang huli. Alam niyo, tita, sa totoo lang po, hindi naman ako naniniwala sa barang o sa kung ano pa mang mga kababalaghan eh. Pero sa tingin ko, deserve ko po kung ano man po yung nangyayari sa akin ngayon. Nela, wag mong sabihin yan. Nakasakit po kasi ako ng tao, Tita Joanne. Gumamit ako ng ibang tao para makamove on agad dun sa ex-boyfriend ko. Ginamit ko lang siya para sa sariling kapakanan ko. Kung totoo man po na pinabarang niya ako, hindi ko siya masisisi kasi nasaktan lang naman po siya ng dahil sa akin eh. Nasaktan siya dahil sa pagiging makasarili ko. Hindi ko alam kung makakatulong to. Pero gusto mo bang ipag-pray over ka namin ng mga ka-churchmate ko? Imbitado rin kasi sila sa birthday celebration ng lola mo, kaya nandyan din sila ngayon sa labas. Sigurado ako na kahit paano, makakatulong to sa kalagayan at nararamdaman mo ngayon. Kung ayos lang sa'yo, papapasukin ko sila dito sa kwarto mo para makapag-pray over tayo ng sabay-sabay nila. Sige po, tita. Ayos lang po sa akin. Sa tingin ko, matinding dasal ang kailangan ko para tuluyan na akong gumaling. Sadyang nakalimutan ko lang na may Diyos pala. At yun ang kailangan kong ibalik sa buhay ko. Ang pananampalataya ako sa Diyos. Papadudo, tuluyan na talaga akong nawala ng pag-asa na gumaling noon. Grabe na kasi talaga yung mga butlig, sugat at mga nana na kumalat sa balat ko. Naamoy ko na rin noon ang malansang amoy ng mga sugat ko na yon. Kaya hindi na talaga ako makalabas pa ng bahay kahit para man lang mamalengke o tumambay sa mall. Nag-request na rin ako ng pangmatagalan na work from home setup. Buti na lang at pinayagan ako ng kumpanya namin kasi kung hindi ay baka maparesign na lamang ako nang wala sa oras. Hindi ko na kasi talaga kayang bumiyahe o pumasok sa opisina. Grabe yung tinginan at parinig sa akin ng mga tao sa paligid ko. Kita ko yung pandidiri sa mukha nila at yung mga tinginan ng mga mata nila sa balat ko. Parang gusto ko na lamang lamunin ako ng lupa noon. Kaya naman wala na akong ibang ginawa kung hindi ang magtrabaho at magkulong sa loob ng kwarto ko. Kahit pa nga may family gathering na sa bahay namin mismo ginaganap ay nagkukulong pa rin ako sa kwarto ko. Ayoko kasing makita at pandirihan ako ng mga tao. Nagdalawang isip pa nga akong pumayag nang sabihin ni Tita Joanne ang tungkol sa pagpipray over na gusto nilang gawin sa akin. Pumayag na lamang ako kasi naisip ko na wala na rin namang mawawala. Ilang saglit lang pagkatapos niyang lumabas. Bumalik din siya sa kwarto kasama ang ibang mga churchmate niya. Sinabihan niya muna ako noon na ipikit ang aking mga mata. Pagsisihan ko ang mga kasalanan ko at humingi ako ng tawad sa mga taong nagkasala sa akin. Sinunod ko po ang lahat ng sinabi niyang yon hanggang sa nakita ko na lamang ang sarili ko na umiiyak. Habang nagpe-pray over sina Tita Joanne ay halo-halo ng emosyon ang nararamdaman ko ng mga oras na yon.
guilt, galit, takot at awa. Halos humaguluhol na ako nang matapos sila sa kanilang pagdarasal. Pagkatapos noon ay biglang gumaan ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano at bakit nangyari yon, at pagkalipas nga ng ilang araw ay himalang unti-unting natuyo ang mga sugat ko hanggang sa tuluyan na ngang gumaling ang mga yon. Hindi ako naniniwala sa kababalaghan, pero sigurado ako na malaking tulong ang pagpe-pray over na ginawa sa akin nila Tita Joanne. Ngayon po, Papa Dudut, 2 taon na rin ang nakalipas mula na mangyari ang lahat ng ito. Wala na akong naging balita pa kay Joshua. Hindi ko na rin sinubukan pang hanapin si Joshua at wala na rin ang mga sugat sa balat ko. Pero may naiwan na malalim na mga peklat na palaging nagpapaalala sa akin na huwag paglaruan ang damdamin ng ibang tao. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at sana po ay may naiwan po itong aral sa ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Nella. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang saan mo kayang manahimik sa nakikita mong pagmamaltrato sa iyong kapwa dahil natatakot ka na mapahamak at madamay sa gulo ng iba? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa iyo at sa lahat ng ating mga kabarangay. Ako po si Andrea, taga Quezon City. 25 years old at pamilyado na ako. Ako po ay dating sales lady, Papa Dudut, sa isang mall, pero minalas na mawala ng trabaho dahil nga po sa pandemya. Kaya ngayon ay nag-online selling na lamang po muna. Dahil din po dito ay maraming oras na rin po akong nakikinig sa Barangay LS sa inyong programa. Sa awa naman po ng Diyos ay nakakaraos-raos naman kami ng pamilya ko sa ngayon, kahit na 2 po kami ng asawa kong si Melvin na nawala ng trabaho. At tumututok na lamang po kami sa pag-resell ng mga pagkain online. Sa tingin ko po ay medyo nakagaan dahil isa pa lamang po ang anak namin. At dahil din sa tingin ko ay kahit papaano ay naging mabait po ang tadhana sa amin. Dahil na rin sa isang magandang bagay na ginawa ko noong ako ay nagbubuntis pa lamang. Gayunman, ang magandang bagay ding pong yon ang nakapagbigay sa akin ng iba yung lungkot at sakit sa dibdib ko na hanggang sa ngayon ay dinadala ko pa rin. At eto na nga po, Papa Dudut, ang gusto kong ibahagi sa inyo at sa ating mga kabarangay. Nakatira po kami sa isang bliss type na lumang building. At ang inuupahan po naming bahay ay pinagawa ng divider ng may-ari para pwedeng paupahan sa 2 pamilya. Medyo masikip po ang espasyo, pero okay na rin po dahil mura lang naman ang upa namin. Dito na po kami lumipat ni Melvin matapos naming magpakasal at bumukod sa mga pamilya namin. Dahil malapit din po ito sa pinagtatrabahuhan niyang restaurant, medyo maayos naman po ang lugar na nilipatan namin. Pero karamihan sa kanila ay magkakakilala na at kami lang ang baguhan. Kahit na building po siya ay halos ando na rin po ang lahat. May mga nagtayo ng maliliit na tindahan, may mga nagiinuman kung minsan at mga batang naglalaro sa pasilyo. Ang aming cashier po sa unit ay isang pamilya, mag-asawang nasa 40 to 50 years old na at may 3 anak. Ang panganay nila ay babaeng college na working student. Ang sumunod ay lalaki na parang magka-college na rin. At ang bunso naman ay nasa 12 to 13 years old na lalaki. Pero hindi ito nag-aaral dahil
isa po siyang special child. Hello! Hello din. Ano pangalan mo? Andrea. Ikaw yung bago naming kapitbahay, no? Oo, ako nga. Ikaw, anong pangalan mo? Makmak. Nice to meet you, Makmak. Ha? Sabi ko, natutuwa ako na makilala ka. Ako rin! Ang ganda mo naman, Ate Andrea. Ay, thank you. May boyfriend ka na, ate? Ay, hindi. Asawa na. May asawa na ako. Parang ang bata mo pa. 22 na ako. Ha? Ano yun? 22. Ano yun? 22 years old. Matanda na ba yun? Oo. Ikaw, ilang taon ka na? Di ko alam. Di mo alam? Bakit hindi mo alam? Hindi ko alam eh. Ganun ba? Wala ka bang pasok ngayon, Makmak? Pasok saan? Sa eskwelahan. Ha? Di ka nag-aaral? Hindi. Makmak! Po! Nakuha mo na ba yung sukli ko kanina kay Aling Tess? Hindi pa po! Abay, punyemas ka naman bata ka. Inutil ka talaga. Kanina ko pa inutos Kunin mo na! Opo! Sige ate, alis muna ako. Okay, sige Makmak. Simula pa lang po ay hindi na maganda ang vibe sa akin ng pamilyang katabi namin, Papa Dudut. Malimit po silang nagsisigawan at parang lahat ay palaging mainit ang ulo. Bagay na nakaka-stress po sa akin ng husto lalo pat buntis pa ako noon. Pero ang pinaka hindi ko po komportable ay dahil palagi nilang sinisigawan si Makmak. Lalo pat isa itong special child. Tansya ko po ay nasa 12 to 13 years old na nga po ang bata. Pero parang ang pag-iisip niya ay parang pampitong gulang pa lamang. At dahil nga po sa kanyang kondisyon ay parang bata nga rin po talaga itong kumilos at magsalita. Kung minsan ay parang nagwawala at nagtatantrums din siya. Bagay na parang hindi na pagpapasensyahan ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Nung una ay sinusubukan ko pa rin pong intindihin ang kanyang mga kamag-anak. Dahil wala naman po ako sa posisyon nila. Bilang isang buntis at magiging ina na rin po ng panahon na yon, ay iniwasan ko rin pong husgahan sila kaagad. Dahil sigurado akong tiyak na mahirap para sa isang magulang ang magkaroon ng anak na may espesyal na mga pangangailangan at kondisyon. Bagay na ipinagdarasal ko po talaga noon na hindi naman dumapos sa ipinagbubuntis ko. Pero habang lumilipas po ang mga linggo ay mas nabahala na po ako sa aking mga naririnig na pagtrato nila kay Makmak. Tinamaan ang magaling ka talagang bata ka! Lintik ka! Pagkakain kasi, kumain lang! Lintik, munti ka pa mabubugtong pa ako! Leche ka ha! Inutil ka rin kasi tulad ng anak mo na to, Gloria! Bakit mo kasi binigyan ng babasagin na baso? Dapat yung plastic lang binibigay mo dito eh! Pakain ko sa inyo mag-ina tong bubog eh! Nasa hugasan lahat eh! Ito kasing si Lester, tatamad-tamad! Dapat hinugasan mo na yung lahat ng mga kinainan! Pihira! Bakit ako sinisisi nyo? Ako ba nakabasag? Ako ba may tililing? Di naman ako yung abnormal Tumahimik ka ng lintik ka! Hindi, mas lalo kang tatama sa akin! Gloria! Ilisin mo nga to! Lester! Ikaw na nga maglinis! Pambihira, ako na naman eh. Ako ba nakabasag? Ba't di nyo ipalinis nyo kay Makmak? Tanga! Kita mo na nga mahina ang utak niyan eh! Gusto mo bang dumugo yung kamay niyang kapupulot ng mga bubog? Bihira ka! Di hayaan nyo magsugat-sugat yung kamay niyan para matuto. Uisit, ang dami pa sinasabi! Linisin mo na, kundi pati ikaw, tatama sa akin! Pesting buhay naman to. Bakit kasi hindi nyo pa ipasok sa mental yan para hindi tayo napeperwisyo pare-pareho? Sana masagasaan na lang yan. Diyos ko, eto na naman sila. Ano ba yan, Melvin? Mapapaanak ako ng maaga nito sa mga kapitbahay natin eh. Pabayaan mo na lang. Huwag ka na ma-stress. At saka kawawa si Makmak. Alam naman nila na special child yung bata.
Tapos ginaganyan-ganyan nila. Baka pagod lang sa trabaho yung mag-asawa. Hala, kahit napagod pa yan, anak nila yon. Kadugo nila yon. Galing sa kanila yon. At saka kahit na may kondisyon yung bata, may pakiramdam pa rin yun. Sa nangyayaring yan, hindi malayong lumala pa yung kondisyon ng bata Pabayaan mo na. Huwag ka na lang magpa-apekto, lalo pat buntis ka. Melvin, natatakot ako. Paano kung yung anak natin? Anong ibig mong sabihin paano? Paano kung yung anak natin maging katulad ni Makmak? Huwag ka na mag-isip ng ganyan. Kakaisip mo ng kung ano-ano, lalo may stress yung anak natin Pero paano nga kung mangyari? Sobrang dalang lang naman ng ganyang kondisyon. At saka alam ko na mamana yan. Wala naman sa atin ang may lahing ganyan. Hindi pa rin tayo nakakasiguro. Tama na. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Makakasama yan sa bata. Huwag ka na magpa-apekto sa mga yan. Nasa ika-4 na buwan ko po ng pagbubuntis nang lumipat kami sa bahay na yon. At sa stress ko sa mga sigawan sa kabila ng manipis na pader na humahati sa aming maliit na inuupahan ay pakiramdam ko ay mapapaanak ako ng hindi oras. Sa mga panahon na yon ay wala pa naman po akong trabaho dahil kaka-endo ko lamang din sa dati kong pinapasukan. At ang balak sana naming mag-asawa ay sa bahay muna ako mamamalagi at mag-i-reselling na lamang muna ako ng make-up para hindi ako matagtag at ma-stress sa pamamasukan at pagkukommute at maalagaan ang aking pinagbubuntis. Pero ang bad vibes na ibinibigay po ng kapitbahay namin dahil sa kanilang sigawan at murahan, pakiramdam ko ay mapapaanak na rin po ako nang wala sa oras. Kaya most of the time ay naka-headphones na lamang ako at nakikinig sa Barangay Love Stories para hindi ko na masyadong marinig ang sigawan sa kabila. Dahil palagi din po akong nasa bahay lang ay medyo nalaman ko na rin po ng bahagya ang background ng pamilyang kapitbahay namin kahit na madalang ko lang pong makausap ang mga ito. Ang padre di pamilya po ay parang 1 o 2 beses lamang sa isang linggo kung umuwi. Nagtatrabaho po ata sa isang factory sa Laguna. Ang nanay naman ay isang mananahe. Ang panganay na babae ay nasa kolehiyo at nagwo-working student. At ang panggitna naman po ay parang senior high school pero tamad namang mag-aral. At si Makmak nga po na bunso ay ang palaging nasa bahay lang din kasama ng nanay niya at hindi po nag-aaral. Buong araw ay halos bukas ang TV nila. Bilang mga kapitbahay ay wala din naman po silang masyadong pakialam sa amin. Tulad ng pagtrato rin po nila sa isa't isa na kanya-kanyang buhay. At parang akala mo'y hindi sila magkakadugo at iisang pamilya. Ang iba naman po na aming mga kapitbahay ay nakagaanan ko naman po ng loob kahit na papaano. At batay nga po sa mga minsang pakikipagkwentuhan ko sa kanila, ay napag-alaman ko rin po na hindi naman po pala talaga taga doon ang pamilyang nakashare namin sa inuupahan naming bahay. Nauna lang po sila sa amin ng mga 5 taon. At nung una ay hindi pa nga daw po nila masyadong napansin na may kakulangan sa pag-iisip si Makmak dahil nga ito'y bata pa noon. Pero habang lumalaki po ito, ay napansin na nila na may kakaiba dito. At wala din itong naka-close na mga bata o kalaro dahil ilang na makipaglaro ang ibang mga bata sa kanya dahil sa kanyang kondisyon. Nasayangan po ako kay Makmak, Papa Dudut, at naaawa din. Mabait po ang bata, malambing. Yun nga lang ay kung minsan ay makulit talaga at mahirap kausap. Kung minsan ay bigla na lamang pong kakatok sa amin at magbibigay ng kung anong chichirya na kinakain niya o pagkain at makikipagkwentuhan. Bagay na pinapayagan ko din naman po dahil wala rin akong halos kausap sa amin. Dahil ang asawa ko po ay buong araw na nasa trabaho.
At kahit papaano ay naramdaman ko na nananabik ang bata sa tao na maging mabait at palakaibigan sa kanya. Dahil ang lahat po sa lugar namin, pati mga bata at maski na ang sarili niyang pamilya ay istorbo at katawa-tawa ang tingin sa kanya. Pwede ako pasali? Oh, sino nakasunod? Hoy, bata! Pasali! He? Huwag mo nga ako sigawan. Pasali nga sa laro nyo! Ayaw ka naming kalaro, matanda ka na. Di ako matanda! Tapos isip bata ka pa. Hindi ako isip bata! Umalis ka dito! Huwag kang mastorbo, naglalaro kami. Sa mga ugali nyo! Pangit! Pangit! Hoy, hindi kami pangit ha. Ikaw kaya ang pangit. Kayo ang pangit! Umalis ka na sabi! Huwag ka magulo dito, hindi ka naman kasali. Sige, kukunin ko to! Hoy, ibalik mo yung pamato! Ayoko! Akin lang to hanggang di nyo ako pinapasali! Akin na yan! Akin na sabi! Ano ba? Hindi ko tayo bibigay! Ayaw mo ha? Aray! Aray ko! Ba't mo ako tinulak? Buti nga sa'yo! Tay! Tay! Oh, ano nangyari? Bakit ka nadapa? Tinulak ako niya, no! Ikaw talaga lintik kang bata ka eh. Aray! Ang laki-laki mo na? Nakikipag-away ka pa dito sa mga mas maliliit sa'yo? Anong nangyayari? Eh, yung sinto-sintong yan, tinulak yung anak ko eh. Ano, Tenten, nasaktan ka ba anak? Opo! Pagpasensyahan nyo na, alam nyo naman yung kondisyon ng bata. Eh kaya nga dapat, kinukulong yan sa bahay. Mamaya kung ano pang gawin yan dito eh. Hindi naman ho siguro. Tsaka hindi naman po pwedeng ikulong lang yung bata. Hoy, huwag ka nga nakikialam dito. Ilayo mo sa akin yung sinto-sintong yan. Pauwiin mo niya sa kanila. Kundi papabarangay ko yung mga magulang niyan. Isasama pa kita. Grabe naman ho kayo, Mang Tiklo. Tahan na, Makmak. Tara, uwi na tayo dun sa bahay nyo. Halika. Ate, wag niyo po ako susumbong kay Mama. Papagalitan po ako nun pag nalaman niyan may nakaaway ako. Sige, huwag ka mag-alala. Hindi ko sasabihin. Nang pinagtanggol ko po si Makmak kay Mang Tiklo, ay bigla pong may kung ano akong naramdaman na awa at bugso ng damdamin para protektahan siya. Siguro po ay dahil sa ako ay buntis kaya ang motherly instinct ko ang naging malakas. Pero matapos po ng pagkakataong yon, nang nanindigan ako sa isang malaki, masungit at higit na malakas na lalaki kesa sa akin, ay may malaking bahagi po sa akin ang nakaramdam at nagdesisyon na maging tagapagtanggol at tagaprotekta kay Makmak. At sa tingin ko po ay unang pagkakataon din po yon na nakaramdam na may kakampi at kaibigan si Makmak. At dahil din po sa pangyayaring yon ay mas napalapit din sa akin ang loob ng bata. Naging mas madalas po ito na kumakatok sa amin para makipagkwentuhan. At minsan nga po ay nasisita na ito ng nanay niya dahil baka raw nakakaistorbo na sa akin. Pero hinahayaan ko lang din po ang bata, Papa Dudut, dahil kahit na nga kung minsan ay may pagkamakulit, kahit papaano ay naaaliw din naman ako sa kanya. At sa tingin ko po ay siya rin po ang una kong tunay na naging kaibigan sa lugar na yon. Hindi kasi katulad ng mga normal na mga tao na po pwedeng nakangiti sa harap mo pero kung ano-ano na pala ang sinasabi sa likod mo. Ang mga katulad po ni Makmak ay busilak ang puso at sasabihin ng diretsyo kung ano ang totoong naiisip nila. Hindi katulad ng ibang mga normal na tao na pwede kang traidorin. Ang mga katulad ni Makmak, Papa Dudut, ay hindi ka pag-iisipan ng masama at wala ring hangarin na manloko ng kapwa. Sandali lang! Hi, ate! Hi, Makmak! Ate, ito para sa'yo. Wow! Salamat dito sa choknat, ha? You're welcome! Aba!
Nagagamit mo na yung tinuro ko sa'yo. Pasok ka muna sa loob. Ate, dito muna ako Yay! Buka. Gusto mo ba ng juice, Makmak? Sige! Yung paborito ko! Sige, pagtitimpla kita ha. Ito. Thank you! Wow, very good. Marunong nang mag-thank you. Sarap! Teka. Makmak, paano yung braso mo? Nahulog ka ba? Bakit ka may pasa? Ito. Nung isang araw kasi umalis si Mama, ako lang sa bahay. Kaya tinali ako ni Kuya Lester. Ha? Anong tinali? Bakit ka tinali? Kasi umalis din siya sa bahay. Pero bakit kanya tinali? Para hindi ako makalis ng bahay. Hala, sinumbong mo ba siya sa mama mo? Ha? Si Kuya Lester mo. Sinumbong mo ba siya sa mama mo dahil tinali ka? Hindi. Bakit hindi? Tinakot ka ba niya? Hindi. Dapat sinabi mo nga sa mama mo para napagsabihan ng kuya mo na wag nang gawin yun. Tinatali naman nila ako palagi Ano? Sino? Silang lahat. Si Mama, si Papa, si Ate, si Kuya. Pag umaalis sila, tapos ako lang naiwan sa bahay. Pero bakit ka tinali? Para nga daw hindi ako umalis. Kulit mo naman Hindi yun tama. Paano kung nagugutom ka na? O pag kailangan mong mag-CR? Pinipigilan ko. Diyos ko. Hindi tama yung ginagawa nila sa'yo, Makmak. Makmak! Makmak! Nasaan ka bang abnormal ka? Ay, tawag na ako ni Mama. Sige, bye-bye ate. Kinalabutan po ako sa sinabing yon ni Makmak, Papa Dudut. Hindi ako makapaniwala na nagagawang saktan siya ng pamilya niya. At ang itali pa siya na parang hayop lang kapag kailangan niyang maiwang mag-isa lang sa bahay. Gayon pa man ay 1,000 mga bagay pa rin ang tumatakbo sa isipan ko noon. Inilagay ko din po ang sarili ko sa posisyon ng mga magulang ni Makmak. Kung ako ay magulang na nagtatrabaho at kailangang kumita ng pera para makakain, pero may anak ako na parang si Makmak na maaaring aksidenteng makasakit ng iba o ng sarili dahil sa kanyang kakulangan sa pag-iisip, ano nga ba ang dapat kong gawin? Paano kung wala nga akong mapag-iwanan sa kanya? Wala namang tayong mga daycare sa Pilipinas na libre at sagot ng gobyerno para mapag-iwanan sa bata, lalo na sa mga kagaya ni Makmak. Kapag kumuha naman ako ng bantay ay kailangan ko rin itong bayaran. At kung hahayaan ko lang naman si Makmak at ilak lang sa bahay, paano kung maglaro ito ng kung ano-ano na pwedeng simula ng sunog? Kapag hindi ko naman kinandado ang bahay, paano kung umalis ito? Mawala at hindi na makabalik pa. Pero sa lahat ng mga sitwasyong iniisip ko na maaaring pinagdaraanan ng mga magulang ni Makmak, ay isa pa rin po ang isinisigaw ng aking konsensya at puso, Papa Dudut, na mali ang kanilang ginagawa kay Makmak. At kung ginagawa din ng mga kapatid ni Makmak ang pagtatali sa kanya kapag sila ay umaalis ng bahay, ay hindi rin naman sila po pwedeng sisihin din dahil mga bata pa rin naman sila. Kaya ang mga magulang lang talaga ang dapat na sisihin dahil sila ang dapat na gabay at maging huwara ng tamang asal at moralidad sa kanilang mga anak. At dahil binabagabag po ako ng husto ng aking nalaman tungkol sa pagtatali ng mga magulang at ng mga kapatid ni Makmak sa kanya, kapag sila ay umaalis ay kinausap ko po noon si Melvin tungkol dito. Maski rin po si Melvin ay nagulat at naasiwa sa ginagawang yon ng pamilya ni Makmak. Pero nang tinanong ko si Melvin kung ano ba ang dapat naming gawin, ay doon na po medyo umatras si Melvin. Huwag na lang daw po kaming makialam dahil kapitbahay lang naman kami.
at wala pa namang nangyayaring masama sa bata. At nang sinabi ko na hihintayin pa ba namin na may mangyaring masama sa bata, ang sabi lang po sa akin ni Melvin ay umiwas na lamang daw po kami sa gulo. Lalo pat bago pa lamang kami sa lugar na yon. Hindi po ako makapaniwala sa naging pasya ni Melvin, Papa Dudut. Lalo pat buntis ako at magiging ina na. Hindi ko maatim kung paanong natitiis ng mga magulang ni Makmak na itrato siya ng ganon. Wala ba silang lukso ng dugo na nararamdaman sa bata? Hindi na ba nila nakikita si Makmak na tao? At dahil ilang gabi rin po akong hindi mapakali sa kakaisip sa pagmamaltrato ng mga kapitbahay namin sa sarili nilang kadugo, ay nagpasya po ako na kausapin ang nanay ni Makmak, Papa Dudut. Kahit na sinabihan pa ako ni Melvin na huwag nang makialam. Teka! Magandang araw po, Aling Gloria. O bakit? Anong problema? Hindi, wala ho. Gusto ko lang po sana kayong makausap ng saglit. Tungkol saan? Ano po kasi di ho ba buntis po ako. Tapos palagi lang naman po ako nandito sa bahay. O tapos? Naisip ko lang po kung kailangan yung umalis at si Makmak lang ang may iwan sa bahay nyo, pwede nyo naman po siyang ihabilin sa akin. Ha? Pwede ko po siyang bantayan kapag wala kayong mapag-iwanan sa kanya. O bakit? Naisip ko lang po. Kasi kung minsan, parang wala pong tao sa bahay nyo. Tapos naiisip ko baka mag-isa lang si Makmak sa bahay. Siyempre po sa kondisyon niya, nag-aalala po ako. Bakit mo naman naisipan yan? Kailangan mo ng trabaho? Wala kaming ekstrang pambayad sa bantay ha? Naku, hindi po. Wala pong bayad. Libre ko pong gagawin. Parang magkaibigan na rin naman po kami ni Makmak. Nakagaanan ko na po ng loob yung bata. Hindi, wag mo kaming intindihin. Salamat na lang. Aling Gloria. Ano? Nung isang araw ho kasi pumunta sa akin si Makmak. Tapos nakita ko may pasa siya sa braso. O tapos? Bata yan sintu-sintu pa. Malamang tumama yan sa kung saan lang. Ang sabi niya ho sa akin dahil daw po yun sa pagkakatali sa kanya ng Kuya Lester niya. O ngayon? Kaya nga po ako nagbobolontaryo na akong magbabantay sa bata. Kesa naman pong ganyan na itinatali niyo siya kapag wala kayo sa bahay. Ano gusto mong palabasin, ha? Na masama kaming magulang? Hindi naman po yun sa ganon. Yun ang pinapalabas mo ha? Akala mo kung sino ka? Bagong salta ka lang naman dito. At hindi ka pa ina. Kaya huwag ka magmamagaling dyan. Hindi mo alam kung anong hirap ang dinaranas namin dyan sa batang yan. Pero Aling Gloria, anak niyo ho si Makmak. Kadugo niyo yan. Kahit ganyan yung kondisyon niya, tao yan. Huwag niyo naman pong itrato na parang aso yung bata na tinatali niyo. Hoy Andrea, mag-ingat ka dyan sa mga lumalabas sa bunganga mo ha. Hindi namin tinatrato na parang aso yung bata. Yan ang sa tingin namin na mas mabuti para sa kanya. Hindi kasi nakakapag-isip yan ng tama. Pero nasasaktan nga yung bata. Yan ba ang sinumbong niya sa'yo? Hindi ho, hindi siya nagsumbong. Naisip ko lang nung nakita ko yung mga pasa niya. Pwes, wag kang makialam. Makialam ka kung ang lumabas dyan sa sinapupunan mo ay kulang-kulang din ang utak. Pero ngayon, wala kang karapatang makialam. Buhay namin ito. Pabayaan mo kami. Nang makausap ko po ang nanay ni Makmak, ay doon ko lang po nadiskubre kung gaano po nila parang kinakasuklaman ng bata. Pero naisip ko po na marahil ay ganon ang kanyang reaksyon sa kanyang anak. Dahil baka hindi rin po niya matanggap na nagkaroon siya ng isang anak na may kakulangan sa pag-iisip. Marahil ay sinisisi po niya ang kanyang sarili sa naging kondisyon ni Makmak. O baka marahil ay naiisip niya na may mali sa lahi nila mag-asawa. Kaya't kagaya ni Makmak ang lumabas sa kanila. Isang bagay na hindi siguro nila matanggap at baka posible pa nga pong ikinakahiya nila. Kaya mas lalo po akong nalungkot at nabahala para kay Makmak. Ngunit isa pong ikinabahala ko ay mula nang kausapin ko ang mga magulang ni Makmak ay madalang ko na rin po itong nakikita.
Hindi na po kasi kumakatok sa amin at nakikipagkwentuhan sa akin kagaya ng dati. Kung minsan nga po pakiramdam ko ay iniiwasan ako ng bata. Dito po ako kinabahan ng husto dahil parang nakasama pa lalo ang pakikipag-usap ko sa nanay ni Makmak. At baka dahil sa nangyari ay mas naging malupit sila sa bata. Mahal. Ano yun? Mahal, kinakabahan ako. Bakit? Kay Makmak. Madalang ko na kasi siyang nakikita eh. Baka naman nasa bahay lang, naglalaro. Mahal, may sasabihin ako. Ano yun? Nung isang linggo kasi, kinausap ko si Aling Gloria. Tungkol saan? Sinabi ko na kung aalis sila ng bahay at maiiwan lang mag-isa si Makmak sa bahay, pwede naman nilang ipabantay sa akin yung bata. Oh, bakit ka nag-aalala? Wala namang masama dun sa sinabi mo ah. Mabuti nga yun. Nagkakawang gawa ka pa. Kasi nabanggit ko sa kanya na alam kong tinatali nila si Makmak. Ay, mahal naman. Bakit mo sinabi yun? Bigla ako na lang nabanggit eh. Kasi gusto na niyang tapusin agad yung usapan. Nag-aalala ako dun sa bata. Dyan sa anak natin, hindi ka nag-aalala? Melvin naman. Pwede naman ako mag-alala sa pareho. Ano namang kinalaman nun? Paano kung malaglag yung bata? Di ba, kaya nga hindi ka muna nagtrabaho para hindi ka matagtag at maalagaan mo yung anak natin? Tapos ngayong andito ka naman sa bahay, problema ng ibang taong gusto mong akuin. Melvin, ang dali para sa'yo. Kasi hindi ikaw ang nakakarinig ng mga away at iyak ng bata sa kabila. Ako buong araw ako nandito. Ako ang nakakarinig sa lahat. Di wag mong pakinggan. Makinig ka sa radyo. So ang gusto mong gawin ay magbingi-bingihan ako at magbulag-bulagan sa nangyayari sa kabila? Melvin, ikaw pa ba yung kausap ko? Hindi ko kaya na walang ginagawa habang nakikita kong may naghihirap sa paligid ko. Tingnan mo. Ngayon, mukha nakakuha pa tayo ng kaaway. Kakapakialam mo dyan, di parang mas lalo pang nakalala. Hindi na pinapalabas yung bata. Yun ang kinakatakot ko eh. Pabayaan mo na. Tapos na eh. Wala ka na magagawa. Pero paano kung mas lalo nilang tinatali yung bata sa loob? Paano kung pinarurusahan nila lalo yung bata? Parang umiiwas na nga sa akin si Makmak eh. Kaya nga wag mo nang dagdagan. Pabayaan mo na sila. Ang intindihin mo si baby, okay? Huwag ka na magpa-stress sa problema ng ibang tao. Walang madudulot na maganda yan sa atin. Matapos ko pong makipag-usap kay Melvin, ay mas lalo pong bumigat ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Mas lalo po akong natakot na baka dahil sa kagustuhan kong matulungan ng bata, ay mas lalo pa po itong nakasama sa kanya. Isa pa ay tama nga rin po si Melvin. Parang dahil sa ginawa ko ay nainis pa sa amin sina Aling Gloria. At may mga pagkakataon pa nga na kapag nag-aaway sila sa kabilang bahay o kapag napagsasabihan si Makmak ay parang nagpaparinig pa ito sa akin. Pinapagalitan nila si Makmak na huwag daw masyadong malakas kung umiyak dahil baka daw kung ano-ano na naman daw ang isipin ng mga malisyosang kapitbahay. Ang hindi ko po nabanggit kay Melvin ay bukod kay Aling Gloria, ay nakaaway ko rin po si Mang Tiklo na tatay ni Tenten, ang batang nakaaway ni Makmak. Mula nang namagitan ako sa pamamatok niya kay Makmak noong nag-away ang dalawang bata, ay naging masungit na rin po ito sa akin at kung minsan nga po, kapag bumibili ako sa tindahan o naglalakad ako sa pasilyo at natsetsempohan na naroon din siya, ay tinitingnan ako ng masama. Sabay parinig na ingat kayo, may sawsawera. Pero pinalampas ko na lamang po ang lahat ng yon, Papa Dudut, kahit na gustong gusto ko na rin pong pumatol kung minsan. Iniisip ko na lamang po ang sinabi sa akin ni Melvin na kailangang kumalma ako at gawing priority ang kalagayan ng magiging anak namin. At kahit na mahirap po sa kalooban ko, ay pinilit ko na lang pong hindi magpaapekto sa mga sigawan. At maski sa pag-iyak ni Makmak sa kabilang bahay. At nang tumagal ay parang
Naging manhid na nga rin po ako, Papa Dudut. Umabot na ako sa punto na naging normal na lamang sa akin na may magulo. Maingay at komplikado kaming mga kapitbahay. Nang tumagal kung minsan ay hindi ko na nga po napapansin na nag-aaway o nagsisigawan sila. Habang may pinapanood akong nakakatawa na video sa social media. Sa madaling sabi ay nawala na po ako ng pakialam, Papa Dudut. Kung minsan ay bigla-bigla ko rin pong naaalala na tinatali si Makmak ng mga magulang niya. Pero kaagad ko rin pong isinasantabi ang impormasyon na ito at binabaliwala. Sa isip ko ay ganun talaga. Wala na akong magagawa pa. Bukod pa dyan ay parang nasanay na rin po ako na halos hindi ko na nakikita si Makmak. Hanggang sa isang araw nang kumatok siya ulit sa pintuan namin. Sandali lang! Sino yan? Hi, ate! Oh, Makmak! May ipipigay ako sa'yo. Uy, salamat! Paborito mo yung choknat, di ba? Binigyan ako ni Aling Linda kaya bibigyan din kita. Naku, maraming salamat. You're welcome! Makmak, bakit ang tagal mo nang hindi pumupunta dito? Kasi binawalan ako ni Mama eh. Pero wala siya ngayon eh, kaya andito ko. Eh sino nang kasama mo sa bahay? Si Kuya Lester lang nandyan ngayon, nagsiselfone. Buti naman at tumaan ka, namimiss na kita eh. Anong nangyari dyan sa kamay mo, Makmak? Itong peklat na to. Pinaso ko ni tatay. Ano? Bakit ka pinaso? Bilang parusa, makulit daw ako eh. Makmak! Hindi ba sinabi ko sa'yo huwag kang pupunta dyan? La, yan na si nanay. Makmak, sandali! Lester! Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag mong palalabasin tong kapatid mo? May ginagawa ako eh. Hindi ko na malayan. Ang bihira ka naman, cellphone ka na cellphone, pukpuk ko sa ulo mo yan eh. Ikaw na bata ka ha? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na dito ka lang sa bahay at huwag na huwag kang pupunta dyan sa mga chismosa sa katabi? Tumahimik ka! Baka mamaya sabihin na naman nila dyan eh, tinatrato ka dito na parang hayop. Napaka-OA mo! O Lester, hugasan mo na itong isda at ipangat mo. O ano? Hindi pa ba sapat yung nakikinig ka sa kabila? Ano bang gusto mo't nakikisaw-saw ka pa dito ha? Bakit may paso ang kamay ni Makmak? Ay wala ka na doon! Pakialamera ka! Sandali! Ano bang gusto mo ha? Sabi ni Makmak, pinaso raw siya ng asawa niyo. At napapaniwala ka naman. Kita mo na nga, sintu-sintu yan eh. Tapos naniniwala ka sa mga lumalabas sa bunganga niyan. Eh di mas buang ka. Ano nga ho ang nangyari sa kamay niya? Bakit siya may malaking peklat? Wala ka na doon! Chismosa kang hayop ka! Muli pong danumbalik ang lahat ng galit ko sa pamilya ni Makmak, Papa Dudut. At kasabay po noon ay tinamaan din ako ng matinding guilt. Guilt dahil kinalimutan ko ang kalagayan ni Makmak. At guilt dahil ako na nga lang po ang pupwedeng makatulong kay Makmak, binigo ko pa siya. Kinausap kong muli si Melvin tungkol sa nangyari. At kagaya ng dati, ang sinabi pa rin niya sa akin ay huwag daw akong makialam. Ipinipilit ko po sa kanya na kapag pinatagal pa namin yon ay baka mas malala lang ang gawin nila sa bata. At nang sinabi ko po kay Melvin na isumbong na namin ang aming kapitbahay sa mga otoridad ay naggalit po siya sa akin. Tulad po ni Aling Gloria, ang sabi sa akin ng asawa ko ay huwag daw akong masyadong OA. Huwag daw akong magpadalos-dalos dahil hindi naman namin alam ang buong sitwasyon. Nagtampo po ako kay Melvin, Papa Dudut. Gayon pa man ay hinanda ko na rin po ang sarili ko. Nagre-research po ako online ng mga tao at grupo na po pwedeng makatulong kung sakasakali na umabot sa puntong kailangan ko na talagang i-report ang mga magulang ni Makmak. At matapos nga lang po ng ilang linggo ay kinailangan ko nang gawin yon. Mahal, Ano yun? hindi ako mapakali. Bakit? Parang 2 o 3 araw ng tahimik dyan sa kabila eh. Baka umalis sila. Nagpunta sa probinsya. Ay, Oh, bakit?
Kung ano-anong naiisip ko Paano kung iniwan nila dyan si Makmak? Sus, hindi naman siguro nila gagawin yon. Isasama nila yon malamang. At saka kung andyan yan, di dapat. May narinig na tayong kaluskos, hindi ba? Yun na nga Ewan ko, kanina parang may naririnig akong kumakaluskos. Ay, baka daga lang. Parang may boses nga Oh, ayan na naman. Diyos ko, ano ba yun? Melvin, dali! Buksan na natin dyan sa kabila. Huy, teka, huminahon ka. Baka daga lang yan. Paano kung si Makmak na yan? Melvin, dali! Kunin mo yung martilyo! Anong balak mo? Mag-trespassing? Bahala ka! Akin yan! Huminahon ka! Parang hindi ka buntis Ako na dyan! Diyos ko! Makmak! Sandali, tutulungan kita. Melvin, tanggalin mo yung tali. Ano nangyari sa batang to? Makmak, anong ginawa nila sa'yo? Diyos ko, dito ka na naihi at nadumi sa salawan. Ate, oh no. Mahal, bigyan mo siya ng tubig. Bilis! Buti pa, isugod na natin siya sa ospital. Nangihina na ang bata. Nang matagpuan po namin si Makmak ay nakahandusay ito. Nakatali ang mga kamay at ang mga paa. Basa ang salwal dahil sa ihi at tae. Nagdidiliryo din siya. Nang nahimasmasan na po at naging maayos na ang lagay ni Makmak sa ospital, ay doon po niya dahan-dahang naikuwento ang nangyari. Nalaman po namin na binigyan pala siya ng pampatulog at nang magising na siya, nakakulong na siya sa loob ng kwarto. Nakatali pa ang mga kamay, paa at may busal pa ang bibig. At halos magtatatlong araw nang hindi umiinom at kumakain. Hindi ko po ma-imagine, Papa Dudut, kung anong klaseng hirap ang dinanas ni Makmak. Pero mas mabigat pa po ang naramdaman kong guilt. Wala kaming kaalam-alam ng asawa ko na ilang metro lang ang layo sa amin ay mayroon na palang isang bata na nakakulong at nagdidiliryo na sa gutom at uhaw. At mas lalo pa pong bumigat ang dinadala ng aking konsensya. Nang matapos po ang ilang araw mula nang dalhin namin siya sa ospital, ay hindi po kinaya ng dati ng mahinang katawan niya ang dehydration at mga komplikasyon na sinapit niya sa mapait na karanasan. Binawian po ng buhay si Makmak, Papa Dudut. Sa tulong po ng ospital at sa pagdunog ko sa tulong ng organisasyon na nahanap ko online, kinasuhan po ang mga magulang ni Makmak. At batay sa investigasyon ay umuwi pala mula sa probinsya ang mga magulang ni Makmak dahil may inaasikasong lupa. Naiwan ang magkakapatid sa bahay pero ang panganay nila ay naglakwatsa rin kasama ng mga kaibigan. At naiwan na lang po si Makmak at ang kuya Lester niya. Matapos ang isang araw ay umalis din ang kuya ni Makmak at naglarmienda rin kasama ang mga barkada. Pero bago po ito umalis ay binigyan muna ng pampatulog si Makmak, itinali, binusalan at ikinulong sa kwarto. Naging malaking gulo at usap-usapan po sa lugar namin ang nangyari kay Makmak at ang kasong hinaharap ng mga magulang niya. At doon lang din po tinabla ng konsensya ang mga kapitbahay namin. Kaya nabaliktad na po ang sitwasyon. Kung dati chismosa at sausawera ang tingin nila sa akin, ay bigla akong naging bayani sa paningin nila. At ang mga dating tumatawa at nambubuli kay Makmak dahil sa kanyang kondisyon ay abot langit na rin po ang naging pagsisisi. Samantala ay hindi nagtagal ay umalis na nga rin po ang pamilya ni Makmak sa lugar namin. At dahil nakulong ang mga magulang ni Makmak, ay nagkawatak-watak din po ang mga bata na kinupkup na muna ng pansamantala na mga tiyahin at yuhin. Matagal po bago ako tuluyang nakarecover sa aking pagluluksa sa nangyari kay Makmak, Papa Dudut. At magpahanggang sa ngayon ay may bahagi sa akin pa rin ang nagigilty dahil pakaramdam ko ay kulang ang nagawa ko.
Ilang buwan din po akong hindi nakatulog dahil sa pagkabagabag sa pagkamatay ni Makmak. At halos araw-araw ay umiiyak ako noon at humihingi ng tawad kay Makmak sa aking mga panalangin. Gumaan lang po ang pakiramdam ko noong nag 1-year death anniversary si Makmak at may isang maliit na puting paru-paro ang dumapo sa akin at nanahan sa bahay namin ng isang buong araw. Sigurado po ako na si Makmak yon, Papa Dudut, at pahiwatig niya sa akin yon na kung nasaan man siya ay tahimik at nasa payapang estado na siya. Sana rin po ay pahiwatig na yon na napatawad na niya ako. Gayon pa man ay may bagong bumabagabag sa amin ng asawa ko, Papa Dudut. Ang panganay po kasi namin ay 2 taon na pero hindi pa rin nagsasalita. May mga nagsasabi na baka daw po pipi, bingi o may autism ang anak namin. Kaya pagkatapos ng quarantine ay balak po namin na ipatingin siya sa espesyalista. At ano pa man po ang maging resulta ng kanyang evaluation, mahirap man at magastos, ay napag-usapan na po namin mag-asawa na tatanggapin po namin ng buong buo at may pangunawa ang kanyang kondisyon. Sa totoo lang po ay may bahagi sa akin ang nag-iisip na kaya siguro nag-cruise ang landas namin ni Makmak ay para maihanda ako ng Diyos kung sakasakaling matukoy man ng doktor na special child din ng anak namin ni Melvin. Sana po ay naibigan ninyo ang aking kwento pati ng ating mga kabarangay. At sana kahit na papaano ay maka-inspire po ang aking karanasan sa ibang mga tao na makialam, tumulong at hindi magbulag-bulagan kapag may nakikita silang naaapi at nangangailangan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andrea. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Dear Papa Dudut, paano nga ba magsimulang muli kung ang taong gusto mong makasama sa dulo ay bumitaw na? Ako nga pala si Winona, 30 years old. Nanggaling sa isang 10-year relationship na inakala kong panghabang buhay na. Natapos kami ni Jim ilang buwan na ang nakalipas. Siya ang unang pag-ibig at nakarelasyon ko. Wala na akong ibang nakita na ibang mamahalin kundi siya lamang. Pero wala na akong nagawa noong nag-decide siyang makipaghiwalay sa akin. Sinabi niya sa akin na gusto muna niyang mapag-isa dahil hindi niya yon nagawa noong kaming 2 pa lamang ang magkasama. Nawalan daw siya ng identity mula nang binuhos niya sa akin ng lahat, Papa Dudut. Nanawa na raw siya sa paulit-ulit na ganap sa aming 2. Nasaktan ako kasi akala ko ay masaya siya pero nagtago pala siya ng lungkot. Sinubukan ko pa siyang kumbinsihin para ipagpatuloy ang relasyon namin. Sinabi kong sayang ang isang dekadang pakikipaglaban namin sa relasyon. Pero ayaw na talaga niya. Nakibargain pa ako at sinabing bibigyan ko siya ng space para makapag-isip-isip dahil baka nabibigla lamang siya. Kinagat naman niya ang sinabi ko at nagpasko nga akong mag-isa nitong 2022 na dati naman ay siya ang kasama ko. Ilang beses akong natuksong i-message siya dahil miss na miss ko na siya. Lalo't magpapalit na naman ang taon. Pero pinigilan ko. Naisip ko kasi na baka lalo siyang kumawala sa akin kapag pinilit ko ang presensya ko sa kanya. Tinis kong hindi siya makausap kahit sa text lamang dahil nasanay nga akong bawat Pasko
o kahit na anong okasyon ay siya ang kasama ko. Doon ko na-realize na baka nga napagod na rin siya sa routine namin kaya gusto niyang mapag-isa o makapag-explore. Nung sumapit na ang 2023 ay nagparamdam siya sa akin para kumustahin ako. Nabuhayan ako ng loob dahil akala ko ay namiss niya ako o di naman kaya ay gusto na niyang makipagbalikan pero sinabi niyang desidido na siyang maghiwalay kami. Gusto na raw niyang masimulan ang 2023 ng puro bago lang ang lahat ng makakasalamuha at gagawin niya. Nasaktan ako pero nirespeto ko ang desisyon niyang yon, Papa Dudut. So, ito na talaga yon? Oo, Di na ba talaga magbabago ang isip mo? hindi na. Ito na talaga ang gusto kong mangyari. Okay. Baka pwedeng favor. Sure. Pwede ba tayong magkita one last time? Naku, Winona, parang alam ko na yan eh. Anong alam mo na? Makikipagkita ka sa akin. Lalambingin mo ako hanggang sa mahihirapan na akong bitawan ka. Hindi. Hindi ko na yun gagawin. Yan din naman ang sabi mo dati. Iba na ngayon. Irerespeto ko na kung ano man ang desisyon mo. Sure ka? Oo. Pinag-aaralan ko ng tanggapin na tapos na tayo. Bakit ba kasi kailangan pa natin magkita? Papahirapan mo lang ang sarili mo eh. Imbis na ang ginagawa mo na ngayon ay nagmo-move on o gumagawa ng bagong routine. Gusto ko lang magbalikan. Sabi ni eh. Winona, Ang ibig kong sabihin, magbalikan ng gamit. pwede naman. Pero sana hanggang dun lang ha. Walang magmamanipulate makipagbalikan ha. Ganun ba ako sa'yo lagi? Oo. Sorry. Balikan lang talaga ng gamit ang kailangan ko. O sige. Aayusin ko mamayang gabi lahat na naiwan mong gamit dito sa bahay. Ibalik mo na lang sa akin yung mga bagay na alam mong magpapaalala sa'yo sa akin. Sige, isipin ko kung alin dito. Pwede bang itago ko na lang ibang regalo mo sa akin? Yung iba kasi nagagamit ko pa eh. Walang problema. Ako rin naman ganun ang gagawin ko. Basta kung ano lang yung mga gamit na kapag nakikita mo, ako agad ang naaalala mo. Kahit tissue holder o panlinis ng salamin. Mukhang marami nga ako rito. Sige, balitaan kita kung kailan tayo magkikita. Pwede bang bago matapos tong linggo? Bala ko kasing magbakasyon muna after ng closure natin. Gusto mo pagbalik na lang? Para masiguradong may babalik ko sa'yo lahat? Kung di naman sana abala sa'yo, sana this week na lang. Para matapos na rin to. Okay, naintindihan ko. Nakalahati ko na yung mga gamit na ibabalik ko sa'yo. Nilagay ko na sa mga kahon. Pinagplanuhan mo ata talaga to ah. Nung hindi ka nagparamdam sa akin nung Pasko, doon ako nagsimulang maglagay na ng mga gamit mo sa kahon. Masakit kasing tignan. Kung ano yung makakatulong sa'yo para mabawasan ang sakit, gawin mo lang. Sorry, Winona. Okay lang yun. Ibababa ko na tong tawag. Mukhang naiiyak ka na naman. Okay. Sige. Ibaba mo na. Pagkababa ko ng tawag ay naiyak na lamang ako bigla. Ilang araw din akong hindi umiiyak noon pero noong narinig ko na ang boses ni Jim ay nawala na ako ng lakas para pigilan ang mga luha ko. Umiyak ako hanggang sa makatulugan ko na lamang yon, Papa Dudut. Madaling araw nang nagising ako at pinuntahan ko ang pinagtaguan ko ng mga kahon kung saan ko nilagay ang mga gamit ni Jim na gusto kong ibalik. Nanginig akong kinuha ang isa sa mga kahong yon at saka muli binuksan, Papa Dudut. Nakaramdam ako ng paninikip ng dibdib nang mapasadahan ko ng tingin ang bawat gamit na itinago ko sa kahon na yon. Bawat gamit sa kahon na yon
ay may kwento na ayoko na sanang balikan dahil mas lalo ko lamang naaalala ang pagmamahal ko para kay Jim. Yun pa naman ang huling bagay na dapat kong maramdaman at maalala ng mga oras na yon. Agad kong tinago ang kahon at saka nagmadaling lumabas ng aking kwarto. Nagtungo ako sa kusina para magpainit ng gatas at doon muna tumambay. Tanging sa kusina lamang ako pwedeng pumunta na walang ibang magpapaalala kay Jim. Papadudot kinabukasan ay sinikap kong ayusin lahat ng mga gamit na kailangan kong ibalik kay Jim. Naging malaking pahirap yon sa akin dahil binabalikan ako ng mga alaala na dapat ko nang kalimutan. Pahinto-hinto ako noon sa paglalagay ng gamit sa mga kahon dahil marami pa akong hindi kayang i-let go. Pero alam kong kailangan na. Natapos siguro ako sa pagkakahon ng gamit ni Jim mahigit 2 araw. Tinawagan ko na siya after kong maayos lahat ng ibabalik ko sa kanya. Nakatatlong malaking kahon ako at isang medium size na kahon. Pinadala ko na ang 3 malalaking kahon at iniwan ko muna ang medium size na kahon dahil bala kong iabot yon sa kanya ng personal. Ganon din ang ginawa niya, Papa Dudut. Napag-usapan kasi namin na iabot sa isa't isa ang bawat isang gamit sa tinira naming kahon. Yun ang parang naisip ko sa huling beses na pagkikita naming dalawa ni Jim. Natuwa ako kasi pinagbigyan niya ako sa naging kahilingan ko, Papa Dudut. Oh, ang aga mo naman dumating. Wala na rin naman kasi akong gagawin sa bahay kaya nagpunta na rin ako dito. Ayos lang ba? Oo naman. Akala ko kasi malilate ka. Gaya ng lagi nangyayari dati. May hugot ka talaga sa pagiging late ko madalas sa mga lakad natin, no? Oo, dati. Pero nung umabot na tayo ng 2 taon, natanggap ko ng parte na ng pagkatao mo maging late. Ay, grabe ka naman. Saka ko lang nalaman na issue mo pala yan ngayong hiwalay na tayo. Ganon naman talaga eh. Tsaka lang nagkakalabasan ng kakulangan kapag maghihiwalay na. Feeling ko isa yan sa mga dahilan kaya ka nakipaghiwalay. Oops! Ang usapan natin walang mga away, di ba? Balikan lang ng gamit. Pasok ka na nga. Baka mamaya mag-walkout ka pa. Di naman. O sige na, tuloy na lang natin sa loob tong usapan. Mukhang marami kang ibabalik sa akin ah. Medyo malaki tong kahon na nadampot ko pero konti lang laman ito. Tara sa sala. Andun na rin yung kahon ng mga gamit ay ibabalik ko. Oh, upo ka. Salamat. May gusto ka bang inumin o kainin para maihanda ko na? Ayos lang, kumain na ako kanina. Simulan na lang natin to para matapos na. Wow, excited matapos? Mas excited ka nga na matapos tayo eh. Joke! Ay nako, parang bad idea tong balikan natin ng gamit ah. Baka bawat maalala mo sa gamit eh, pag-aawayan natin. Uy, hindi ah. Hinanda ko ng sarili ko nung 1 araw pa. Kakalmahin ko pa lalo ngayon ang sarili ko kung kailangan. Huwag lang tayong mag-away sa huling beses na magkikita tayo. Panghahawakan ko yan ah. So, sino bang unang maglalabas ng gamit na isusoli? Ako na muna. Pantanggal pabigat lang dito sa kahon ko. Mukhang hugot yan ah. Uy, hindi ah. Oh, ito. Ang una kong ilalabas, payong mo. Yan ang pinakamabigat na meron dito sa kahon, as in literal. Naitago mo to? Ako pa ba? Magaling kaya ako magtago. Except sa feelings. Joke! Grabe! Mukhang mas marami kang baong hugot kaysa sa ibabalik mo sa akin ah. Pinapagaan ko lang ang usapan. Naalala mo ba kung kailan natin huling ginamit yung napakabigat na payong mo na yan? Parang di na eh. Ipaalala mo nga please. Ay nako ka Jim, makakalimutin ka talaga. Yang payong na yan ang ginagamit natin na pantago nung nagsisimula pa lang ang relasyon natin. Kahit di naman umuulan, pinangtatakip natin yan sa mga nakakasalubong natin. Ah oo, naalala ko na. Kasi nga ayaw natin mahusgahan.
Kaya sinikreto natin yung relasyon natin. Kasi ano na lang ang sasabihin ng iba kung malaman nilang malayo tayong magpinsan, di ba? Nung unang beses nga na sinabi ko kay Mama, halos mahimatay na siya sa galit eh. Ako nga, nag-drawing pa ng family tree para lang i-explain sa kanila na sobrang layo na nating magpinsan. Kaya pwede na tayong maging magkarelasyon. Nahirapan tayong ipaglaban nung una, no? Oo, pero nasanay na rin sila at na-realize nilang malayo naman talaga tayong magkamag-anak. Hanggang sa sila na mismong nag-uudyok sa atin na magpakasal na. O ikaw naman, anong ibabalik mo sa akin mula dyan sa kahon mo? O ito, napkin mo. Teka, paano? Hindi ko ma-imagine kung anong alaalang nakabalot sa napkin na yan. At hindi ko alam kung bakit tinago mo yung napkin ko. Ay, naalala mo nung pareho tayong 22 years old? Nung akala natin malakas lang ang regla mo? Teka, naalala ko na. Ayoko na sanang isama to sa ibabalik. Pero siguro ayos na rin balikan, total tapos na. Yan yung huling napkin na natira mula sa isang pack na nabili mo nung akala mo dinatnan lang ako. Pero nakunan ka na pala. Di man lang natin nalaman na nakabuo pala tayo, no? Kundi ka lang biglang dinugo ng marami. Ay, nakalimutan ko nang nagkaroon pala tayo ng anak. Di nga lang nabuo at nabuhay. Siguro kung nabuhay siya, pinag-aaral na tayo. Siguro rin kung nabuhay siya. Hindi ka makikipaghiwalay sa akin. Joke! Sinubukan kong magpatawa para maitago ang sakit na nararamdaman ko nang nag-uusap kami tungkol sa namatay naming anak ni Jim. Kahit siya ay nakita kong nalungkot nang naalala niya yung pinagdaanan naming yon. Papa Dudo, 22 years old nga noong nabuntis ako nang hindi namin nalaman. Alam ko lamang kasi na lagi akong delayed noon kaya hindi na bago sa akin kung hindi man ako datna ng ilang buwan. Normal na rin sa akin noon na medyo lumalaki ang puson o tiyan kapag hindi ako dinadatnan kaya hindi ko naisip na posibleng buntis na ako. Naging normal ang galaw ko at mga kinakain. Madalas pa kaming nagiinuman noon ni Jim at doon siguro nangyari na hindi na kinaya pa ng anak namin ang kumapit pa sa akin. Isang araw ay dinugo ako, Papa Dudu. At inisip kong regla lamang yon. Napabili pa ng napkin si Jim at yon ang unang beses na nagawa niya yon. Nailang pa nga siya at hindi halos alam kung anong klase ng napkin ang kukunin noon sa grocery. Nagpatulong pa nga raw siya sa isang matandang babae para malaman kung ano ang napkin ang maganda para sa akin. Papa Dudut, saka na lang ako nagduda sa pagdudugo ko dahil iba na ang pakiramdam ko noon at ibang lakas ng daloy ng dugo sa akin, lalo na noong may lumabas na kakaiba sa akin. Kaya naman minabuti namin ni Jim na pumunta sa ospital at doon nga ay nakumpirmang nalaglagan ako ng anak. Nashock kaming dalawa ni Jim at natahimik na lamang kaming pareho at hindi halos nag-usap dahil hindi namin maproseso ang mga nangyari. Hindi rin namin sinabi sa mga magulang namin ang nangyari dahil baka mas lalo lamang maging komplikado ang lahat. Tinago namin yung dalawa, Papa Dudut, at hanggang sa paghihiwalay namin ay walang nakakaalam kahit na sino. After kong makunan ay nagsama muna kami ni Jim sa bahay nila at pinaalam niya ako sa mama niya na kung pwedeng doon muna ako tumira dahil may inaasikaso kami. Gusto lamang noon ni Jim na alagaan ako hanggang sa makabawi sa lakas. Nakaramdam kasi siya ng guilt dahil sa nangyari sa akin. Yun ang mga panahong naramdaman kong mahal na mahal ako ni Jim dahil hindi niya ako pinabayaan sa isa sa mga pinakamabigat na pangyayari sa buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Namin alam kung paano noon ipagpapatuloy ang sulian ng gamit. Natakot kaming pareho na baka nga may magbukas na hindi magandang alaala para sa amin na dahilan para makaramdam kaming muli ng sakit. Aminado kaming may mga bagay sa nakaraan namin ang ayaw na naming balikan dahil pareho lamang kaming nasasaktan.
Pero tama nga rin si Jim noong sinabi niyang baka kailangan naming balikan lahat ng yon para kahit papaano, kahit nagtapos ang relasyon namin ay makaramdam pa rin kami ng saya dahil minsan nakipaglaban kami dahil minsan ay pinaglaban namin ang pagmamahalan naming dalawa. Hinanda na lang namin ang mga sarili namin sa sakit sa bawat mailalabas naming gamit sa kahon, Papa Dudut. Ako noon ang inaasahan kong makakaramdam ng dobleng sakit dahil ako ang sensitive sa aming dalawa. Masyado rin po ako noong sentimental kaya siguro ay marami rin akong mga gamit na hindi ko magawang i-let go na lamang kahit alam kong wala na akong panggagamitan noon. Kaya siguro ay nahirapan din akong i-let go si Jim. Kahit alam ko noon na makakabuting maghiwalay na kami, ay hindi ko pa rin siya magawang pakawalan dahil parte na siya ng buhay ko. Naging malaking parte na siya ng pagkatao ko, mabuti man o masama. Sa pagbabalik namin ng gamit ng bawat isa ay sinabi ni Jim na unahin naming ibalik yung mga magagandang alaala. Nabigla kasi kami sa unang dalawang gamit na binalik namin na nakapagdala ng lungkot sa amin. Kaya naman pinili naming ibalik yung mga gamit na may masaya o light lang na alaala. Napahalungkat nga ako kasi hindi ko alam kung bakit nasasaktan pa rin ako sa bawat gamit na ibabalik ko kay Jim. Sinabi ko nga sa inyo na masyado lang siguro akong sensitive. Ang next na binalik ko ay ang pinakamalit na bagay na meron sa kahon. Hindi naisip ni Jim na posibleng magkaroon ng malaking alaala ang isang napakaliit na bagay. Nail cutter? Oo, yung nail cutter ang next kong ibabalik sa'yo. Bakit? Ginamit mo ba tong pangkurot sa pisngi ko kapag magkaaway tayo? Hindi. Yan ang unang nail cutter na binili ko sa'yo. Kasi napansin ko, kapag may bumabagabag sa'yo, lagi kang nagpuputol ng kuko. Napansin mo pala yon? Observant kasi ako. Kaya kapag naghahanap ka na ng nail cutter, alam kong may problema ka. Kaya pala imbes na abutan mo ko ng nail cutter siya ang inaabot mo sa akin. Pangpakalma kasi ang tsaa. Tapos bigla mong itatanong sa akin kung anong problema ko. Naalala ko, nahirapan ako sa'yo dati. Ayaw mo kasing mag-open pagdating sa mga problema mo. Nasasaktan ako kasi parang wala kang tiwala sa akin. Wala kang tiwala na matutulungan kita. Hindi naman sa ganun. Di kasi kami tulad yung mga babae na mabilis lang mag-open pag may pinagdadaanan. Kaming mga lalaki hanggat kaya namin o minsan kahit di na kaya, di pa rin kami magsasabi ng problema namin. Bakit? Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag nailalabas mo sa ibang tao yung problema mo. Kahit wala pang solusyon, at least nailabas mo na. Nakakagaan sa pakiramdam. Di kasi pwede yan sa ego namin. Ay, hanggang sa huli nga, hindi ako nakatulong para mas maging komportable ka na mag-open sa akin. Pero natulungan mo akong di na mag-nail cutter kapag may problema ako. Maging proud ka dun. Dahil sa'yo, di na sugat-sugat tong mga daliri ko. Sige na nga. Ako naman ang magbabalik. Oh, ibabalik ko tong panyo mo. Di ko panyo yan. Di mo na maalala no? First year college tayo nun, kalagitnaan ng first sem. Inabot mo yan sa akin sa bleacher nung nakita mo akong umiiyak. Teka, ikaw ba yung naka-face mask na… Green! O tinan mo, naalala mo na? Hindi lang ako makapaniwalang ikaw yung inabutan ko ng panyo. Nagmamadali na rin kasi ako noon kaya hindi na kita nakausap. Late na kasi ako sa next class ko eh. Alam mo naman ako. Pero salamat Nag-effort kang abutan pa rin ako ng panyo. Ugali ko na kasi yon. Kapag may nakita akong pinagpapawisan, umiiyak o kahit nasugatan, inaabutan ko ng panyo o tissue. Kaya siguro halos maubos na yung panyo ko ng college kasi pinamigay ko na lahat. At isa ako sa mga maswerteng nabigyan mo. Thank you Teka, ba't hindi mo sinabi sa akin dati na nagkita na pala tayo? Nahiya ako Baka nga maalala mo lang sa akin yung lalaking umiiyak sa bleacher na naka-face mask na green. Bakit ka nga ba kasi naka-face mask noon? Napanaginipan mo ba na magkaka-pandemic? Akala ko kasi may itatago ko yung pag-iyak ko sa ibang tao
Pero napansin mo pala. May third eye kasi ako sa mga taong malungkot at tinatago ang pag-iyak. Mukha nga. Nakakatuwa naman na may ganun tayong alaala kahit hindi pa tayo magkarelasyon. Di na kita nakalimutan mula noon. Sinubukan kong hanapin ka sa campus natin pero ewan ko ba kung bakit di kita nakita. Ilang beses akong tumambay sa bleacher para lang maabutan ka pero wala eh. Di na kasi ako dumadaan dun noon. Nakahanap na ako ng ibang shortcut papunta sa mga klase ko. Alam mo naman ako, kailangan ko lagi ng shortcut na daan dahil lagi akong late. Ah, kaya naman pala. Pero at least nagkakilala naman tayo bago makapagtapos ng college. At naging tayo pa. Naalala ko nga kung saan tayo unang nagkausap eh. Sa PE building yun, di ba? Oo, dun nga. Hinabol pa kita. Tapos nung nakaharap na kita, di ko naman alam ang sasabihin ko. Nautal at namula ka pa nun. Ang tagal kitang hinintay na magsalita ah. Tapos bigla mo lang itatanong sa akin kung saan ko nabili yung PE uniform ko. Weird! Kinabahan nga kasi. Pero ayos na rin yon. Kahit palpak yung unang pag-uusap natin, nairaos pa rin naman. Jim? Oh. Total. Huli naman na? Oh, ano yun? Baka pwedeng malaman kung bakit ka umiiyak nun sa bleacher. Winona naman. Sabi ko naman sa'yo, hirap ako mag-open, di ba? Pabor mo na lang to sa akin, huli naman na. Matagal kong pinangarap na mag-open ka sa akin. Pagbigyan mo na ako, huli naman na to eh. Nag-alangan si Jim na sabihin sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya noong inabutan ko siya ng panyo dati. Ilang beses ako nakipag-negotiate sa kanya para lamang kahit sa una't huling pagkakataon ay maranasan ko namang mag-open siya sa akin. Masyado kasing malihim sa nararamdaman niya si Jim. Kaya naman sinukuhan ko na dati ang pag-asang magsasabi pa siya ng problema niya. Total naman ay naisip ko na wala namang nangyaring hindi maganda sa kanya kapag may problema siya. Naisip ko rin na baka nga kaya niya talagang dalhin ang sarili niya at hindi niya kailangang magsabi pa sa iba. Doon nga ako nabilib sa kanya dahil kung ako lamang yon, baka puro iyak lang ang ginawa ko imbes na solusyon sa problema ko. Kaya siguro naging clingy na rin ako sa kanya at dependent dahil nga nakita ko na kaya niyang protektahan at alagaan ako. Hindi ko kasi kayang gawin yon sa sarili ko dahil most of the time ay inuuna ko lagi ang kapakanan ng pamilya ko, Papa Dudut. Bigla ko tuloy naalala ang mga oras na lagi nandun si Jim para sa akin, kaya nahirapan na naman akong umabante palayo sa kanya. Gusto na muli ni Jim na magbalikan kami ng gamit pero hindi ko ginawa hanggat hindi niya sinasabi sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya sa bleacher. Para lang siguro matahimik na ako noon ay sinabi na rin niya ang kadahilanan. Nung una, alam kong nag-imbento lamang siya ng sasabihin at agad ko namang yung nahuli. Masyado ko na siyang kilala noon kapag nagsisinungaling siya. Kaya napilitan siyang aminin ang totoo sa akin. Nagkahiwalay ang mga magulang niya kaya siya umiiyak noon. Naging escape niya ang pag-aaral para hindi makita at maabutan ang pag-aaway at sakitan ng mga magulang niya sa bahay. May ilang beses daw na parehong inuuwi noon ng mga magulang nila ang mga kabit nila para lamang pasakitan ng isa't isa at nakita yung lahat ni Jim. Naawa ko sa kanya habang nagkikwento dahil kita ko pa rin ang sakit sa kalooban niya. Kaya naman pinahinto ko na siya at nagpasalamat ako dahil sinubukan niyang mag-open. Pinakalma ko muna siya at pinagtimpla ng tsaa tulad ng dati. Noong naging okay na siya ay saka na kami nagpatuloy sa pagbabalikan ng gamit. Buti pa yung mga gamit natin, no? Nagkabalikan. Oh, yan ka na naman sa mga hugot mo ha. Joke lang naman, para lang makalimutan natin yung bigat ng usapan kanina. Ayos na nga yun eh. Salamat sa tsaa mo. Hanggang ngayon effective siya para kumalma ako. Thank you, na-appreciate mo ang tsaa ko. Oh, ano naman ngayon ang ibabalik mo sa akin? Teka, at random na lang akong dadampot dito sa kahon.
Para akong bubunot sa raffle sa ginagawa akong paghalukay dito sa kahon ah. Sana manalo ko ng ref. At ang nakuha kong gamit ay... Oh, bakit ka bumubungis-ngis dyan? Necktie mo kasi itong nakuha ko sa kahon. Teka, yan ba yung... Aha. Pati yan talaga ibabalik mo? Bakit hindi? Para maalala mo kung gaano ka-hot ang lovemaking natin nun. Nai-imagine ko na tuloy. Tinali mo pa ako sa kama gamit ang necktie na yan. Hoy, tinali mo rin kaya ako, no? Grabe. Necktie ko pa yan ng graduation natin ah. Oo nga eh. Tapos ito pa yung ginamit natin nung unang beses tayong mag-explore sa ano. Alam mo na. Kung ano-ano kasi nakikita mo sa internet eh. E payag ka naman, aminin mo. Nakatulong yun para tumagal ang relasyon natin. Sobrang sexually compatible nga natin kaya siguro nahirapan ako makipag-break sa'yo. Kasi aminado ako magaling ka sa ano eh. Alam mo na. Binuhay ko ba ang katawang tao mo? Ilang beses nag-reincarnate ang katawang tao ko sa galing mo. Teka nga, change topic na. Baka kung ano pang gawin nating di tama. Eh di ba gano'n naman kapag nagko-closure yung mag-ex, may huling ano sila bago mag-move on? Huwag tayong makisali sa ganun. Okay na tayong magbalikan ng gamit. Yun ang closure natin. Ah, sige na nga. Oh, next na ibabalik ko, itong blouse mo. Teka, di naman akin yan eh. Nakalimutan mo na naman tulad ng panyo mo? Yung panyo, aminado akong nakalimutan ko. Pero hindi ko damit yan. Ano ka ba? Sa'yo to. Hindi ako nagsusuot ng blouse na kulay gray dahil para sa akin, pangpatay ang kulay na yan. Saka hindi bagay sa akin ang ganyang kulay. Nagmumukha akong pagod at haggard. Ay nako, si Winona makakalimutin. Seryoso ako, Jim. Hindi nga akin yan. Ay, suot mo to nung bagong lipat ako sa unang apartment ko after kong umalis sa bahay ni na mama, di ba? Nagano pa tayo tapos ito lang ang suot mo nun. Madalian nga yun kasi parating na yung food natin eh. Jim? Ano, naalala mo na? Oo. Buti naman. Naaalala kong naghiwalay tayo nung lumipat ka sa unang apartment mo. Hindi ako nakatapak sa apartment na yon, ni minsan. Ibang babae ang dinala ni Jim sa unang apartment niya, Papa Dudut. Natahimik siya nang balikan ng alaalang yon at tama nga ako. Unang araw na nagkahiwalay kami nang lumipat siya sa unang apartment niya at nagalit ako sa kanya dahil kakahiwalay lang namin noong araw na yon ay may inuwi na agad siyang babae. Kinompronta ko siya tungkol doon at sinubukan niyang umiwas. Nag-start din siyang magsinungaling at sinabing baka damit yon ang ate niya pero hindi ako naniwala. Nagtalo kaming dalawa dahil nakaraan na araw yon at hindi na dapat pag-awayan pa pero naggalit ako dahil tinago niya yon sa akin. Dinepensahan niya ang sarili niya at sinabing hindi ko na kailangang malaman pa yon dahil nagkahiwalay naman na kami noon. Sinagot ko siya at sinabing nagkahiwalay lang kami pansamantala dahil galit ako sa kanya. Pero hindi naman yon totoong breakup. Sinubukan pa niyang depensahan ang sarili niya sa mga nangyari pero alam niyang talo siya sa akin. Dahil kaya kong sagutin ang mga sinasabi niya. Nasaktan ako noon, Papa Dudut, dahil habang ako nagmumukmuk dati noong kakahiwalay namin ay siya naman ay may inuwing babae para may mangyari sa kanila. Pinaamin ko sa kanyang lahat ng mga nangyari. Sinabi niya na nagstay ang babaeng yon ng 1 linggo kasama niya dahil natatakot siyang malungkot at mamiss ako. Akala raw kasi niya noon ay hindi na ako babalik sa kanya dahil blinako na siya sa Facebook. Nagalit ako lalo dahil hindi niya sinubukang makipag-ayos sa akin. In-explain niya na gusto lamang niyang may makaano para mawala ang lungkot niya. Liberated naman daw yung babae at hindi naghahanap ng relasyon kaya wala raw akong dapat na ipangamba. Hindi ko noon masabi sa kanya ng maayos na hindi ako okay kahit sabihin pang hindi naging sila ng babaeng yon. Masakit para sa mga babae na malamang may nakaano ang boyfriend nila lalo na kung ang dahilan lang ng hiwalayan ay konting away o galit. Nagsisi naman daw siya sa mga nangyari kaya siya nakipagbalikan sa akin. Doon daw kasi niya na-realize na ako ang mahal niya at kailangan niya ako.
Ilang beses din daw niyang gustong umamin sa akin pero pinanghinaan siya ng loob, Papa Dudut. Kaya naman para makabawi lamang siya sa akin noon ay sinikap niyang maging mabuting karelasyon para sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinilit ko na lamang na ipagpatuloy ang pagbabalikan namin ng gamit para matapos na. Grabe ang naramdaman kong galit kay Jim at paulit-ulit na umiikot sa utak ko ang mga sinabi niya tungkol sa nakaano niyang babae dati. Nahirapan akong kalimutan yon at ramdam kong tatatak yon sa akin kahit matapos kaming magbalikan ng mga gamit. Sinubukan kong ipagtimpla si Jim ng gatas. Alam niya noon na mainit na gatas ang pampakalma ko. Inabot niya sa akin ang isang tasa ng mainit na gatas. Inabot ko naman yon at saka nagpaalam na lalabas muna para magyosi at inumin ang gatas na nakahanda na. Hinayaan naman niya ako at hindi na sinundan pa. Pagkalabas ko noon ay agad na pumatak ang mga luha ko sa inis. Tahimik ako noon na umiiyak dahil na imagine ko kung anong ginawa nila ng babaeng nakaano niya. Na-imagine ko kung ano yung mga napag-usapan nila at na-imagine ko kung gaano kaganda at kasexy ang baeng yon. At mas lalo lamang ako nagalit at nasaktan dahil sa mga inisip ko kaya tinigil ko na. Nagsindi ako ng yose at saka inubos ang gatas na hinanda ni Jim. Sa tinimplang gatas na ni Jim, kahit papaano ay napakalma ako dahil bigla ko naalala yung mga panahon na kapag nalulungkot, natatakot o di kaya ay hindi ako sigurado sa mga nangyayari sa buhay ko ay pinaghahanda niya ako ng mainit na gatas. Hindi nagbago ang timpla niya. Sakto lamang ang tamis at sobrang creamy pero hindi naman nakakaumay. Napangiti na lamang ako dahil biglang nagsibalikan sa isipan ko ang mga panahong inalagaan niya ako habang down ako. Hindi siya napagod magpainit ng tubig, magtimpla at bumili ng gatas. At mas lalong hindi siya napagod na alagaan ako. Nabawasan kahit papaano ang galit ko sa kanya sa tulong ng mga alaalang meron ng gatas na natimpla niya. Inubos ko lang ang yose ko at doong sigurado na akong ayos na ako ay saka ako nagbalik sa loob ng bahay niya. Naabutan ko siya nagkakape habang inaayos ang mga inabot kong gamit sa kanya. Tipid niya akong initian noong naramdaman niya ang presensya ko. Kinumusta niya ako at tinanong kung ready na ba ako na ituloy ang ginagawa namin at tumango lamang ako noon at saka naupo sa dati kong pwesto. Noong nakita ko ang mukha niya ay muli na naman akong nawalan ng gana dahil bigla ko naalala ang nangyari sa kanila noong babaeng nakaano niya. Ano, game na ulit? Magbabalik ka na ulit tayo ng gamit? Oo, Ano yung next mo? DVDs mo. Oh, heto lahat. Teka, paborito mo to lahat ah. Huwag mo na lang kayo ibalik sa akin. Di ko naman talaga paborito ang mga movie na yan. Ikaw lang naman ang namilit na panoorin natin lagi ang mga yan eh. Akala ko kasi gusto mo eh. Panay ang tao mo kapag pinapanood natin to. Natatawa na lang ako kasi alam ko na lahat ng mga linya dyan. Memoryado ko na dahil paulit-ulit ko nang napanood. Yan ba talaga ang totoo o galit ka lang dahil sa mga nalaman mo kanina? Basta, sa'yo na yan lahat. Galit ka nga. Sinong di magagalit? Alam ko. Karapatan mong magalit dahil di ko sinabi. Pasensya na ulit. Sana inamin ko na lang dati. Sana nga inamin mo na lang eh. Natakot nga ako kasi baka hiwalayin mo na ako ng totoo. Sana sinubukan mo. Alam mong ayoko mag-take ng ganong risk sa relasyon natin. Kaya ngayon ka nag-take ng risk na aminin kasi wala naman ang masisira sa relasyon, ganun ba? Hindi. Inamin ko kasi Kasi nahuli ka na. Kasi deserve mong malaman ang totoo. Yun naman ang closure, di ba? Yung mawala na lahat ng tanong sa isipan natin, maamin na lahat ng tinatago natin. Tapusin na natin itong pagbabalikan ng gamit para makauwi na ako. Bago natin ituloy, gusto kong malaman. Gusto kong masagot yung tanong sa utak ko ngayon.
Ano yun? Talaga bang di ka nag-enjoy na pinanood tong mga DVD na to? Napilitan ka lang ba? Kasi ako kahit ilang ulit ko pinanood to kasama ka, ayos lang. Masaya ako kasi kasama kita. Kahit memoryado ko na hanggang sa film credits, okay lang. Kasi nga masaya ako kasi kasama kita. Nag-enjoy din akong panoorin yan. Kasi kasama kita eh. Sinubukan kong panoorin yan nung nakipag-cool off ka sa akin pero hindi na ako masaya. Kasi alam kong hindi na kita ulit makakasamang mapanood ang mga yan. Tatago ko na lang to. Remembrance sa naging relasyon natin. Salamat. Oh, ito naman na ibabalik ko. Pictures ko lahat to ah. Bakit di ko alam to? Bakit di mo pinakita sa akin to? Stolen shots mo yan galing sa lumang phone ko. Buti na lang may backup files ako. Kaya na-print ko lahat ng isang araw. Nakanganga pa ako habang natutulog. Bakit pati to pinicturan mo pa? Nakakahiya. Yan ang unang beses na nakatabi kitang matulog sa kama. Natuwa ako kaya pinicturean kita. Di ko pinakita sa'yo kasi alam ko magagalit ka eh. Papabura mo. Para sa akin, maganda ka dyan. Nag-look forward na ako noon na makita yung ganyang itsura mo kapag nagsama na tayo sa isang bahay. Ako naman, Jim. Pati ba naman tong hindi ako nakaligo at di nakapag-ayos? Ang pangit ko rito. Ano ka ba? Para sa akin yan ang pinakamagandang estado mo kapag magkasama tayo. Pangit kaya? Nagpapaliksahan ng mukha at buhok ko sa pagiging shiny. OA sa pagka-oily. Gandang-ganda ako sa ganyang itsura mo. Kasi ibig sabihin lang yan, komportable ka nang ipakita sa akin ang tinatago mo sa iba at sa sarili mo. Yan naman ang nagustuhan ko sa'yo. Ni minsan, hindi ko kailangang magpanggap. Kung sino ako, tanggap mo. Minahal mo yung mga bagay na ayoko sa sarili ko. Sinusuklian ko lang yung pagtanggap mo sa akin. Salamat. Jim? Pwede bang umiyak bago natin ibalik yung mga huling natitira sa mga kahon natin? Sige. Gusto ko lang malaman mo na malaki ang pasasalamat ko na dumating ka sa buhay ko. Hindi man tayo sabay na pupunta sa dulo. Salamat pa rin kasi nakasama kita sa biyahe. Gusto ko ring malaman mo na masakit sa akin na bitawan ka. Naisiping hindi na kita makakausap tulad ng dati. Na di na ikaw ang taong pwede kong puntahan kapag may ibabalita ako tungkol sa nangyari sa araw ko, maganda man o hindi. Salamat pa rin kasi naranasan ko kung paano ang pagmamahal mo. Thank you for being my first. It breaks me apart you won't be my last. If it still counts, because I still have a lot left in me. I love you, Jim. I love you so much. It hurts. Napaiyak ako at hinayaan ako ni Jim. Wala naman siyang ibang ginawa kundi ang hawakan ng aking kamay. Kahit sa huling pagkakataon ay mas pinili niyang huwag ipakita ang emosyon niya sa akin. Hindi ko na nakayanan pa ang sakit na nararamdaman ko, Papa Dudu. Hindi ko na rin tinapos pa ang pagbabalikan namin ng gamit. Iniwan ko na doon ang kahon na may laman ng mga gamit ni Jim. Hindi ko na nga rin nagawang kunin pa ang kahon sa kanya at nagmadali akong magpaalam at umalis. Pinigilan niya ako, Papa Dudut, para makapag-usap pa kami pero hindi ko na rin po kayang tiisin ang sakit. Sinabi ko sa kanya na ipa-deliver na lamang niya ang mga naiwang kong gamit. Wala naman siyang nagawa kundi ang hayaan ako dahil alam niyang desidido na akong umalis. Nagmadali ako sa paglabas ng kanyang bahay at mabuti na lamang at may dumating kaagad na taxi kaya agad akong nakasakay. Wala akong ibang gustong gawin noon kundi ang makalayo na sa bahay ni Jim. Wala akong ibang gusto noon kundi ang makalayo na sa mga ala-ala naming dalawa.
Papadudot pagkarating ko ng bahay ay agad ako nagkulong sa kwarto. Hindi ako pang muli ang sakit dahil pakiramdam ko ay hindi ko pa yon naubos nung nandun ako sa bahay ni Jim. Pinilit kong tanggapin ang paghihiwalay naming dalawa at pinilit ko ang sarili kong tumigil na sa kakaiyak pero nabigo ako. Bumangon ako sa kama para magpunta ng kusina at magtimpla ng mainit na gatas. Sinubukan kong gayahin ang timpla ni Jim pero nabigo ako, Papadudot. Naging mapait sa panlasa ko ang tinimpla kong gatas. Hindi ko na yon inubos pa at saka nagpa siyang bumalik na lamang sa kwarto para ipagpatuloy ang pag-iyak ko. Pabalik na sana ako noon ng kwarto nang may marinig akong pagkatok sa pintuan ko. Ayoko sana yung pagbuksan dahil gusto kong mapag-isa pero narinig ko ang pagtawag ni Jim. Mas lalong nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang boses niya. Naisip ko na hindi pa ba siya kontentong nakita kong umiyak sa harapan niya at kailangang puntahan pa niya ako para makita ulit yon. Nagdalawang isip man ay pinagbuksan ko pa rin siya, Papadudot. Anong kailangan mo? Pwede ba tayo mag-usap? Kulang pa ba yung nangyaring usapan natin kanina? Oo. Gusto mo pa bang makitang nasasaktan ako? Wagi ka na eh. Punong-puno na ako ng sakit, Jim. Tama na. Tama na, please. I'm sorry, Winona. Kahit ilang beses kang mag-sorry, hindi mo agad matatanggal lahat ng sakit. Hayaan mo na ako. Tama na yung kakasorry mo kasi mas lalo lang sumasakit eh. Pwede bang pakinggan mo ko? Talaga bang hindi ka patapos na saktan ako? Tama na sabi eh. Makinig ka muna, please. Winona, Jim, please. kanina nung umalis ka, akala ko yun na yun eh. Sarado na lahat. Tapos nung inaayos ko yung mga gamit mo sa kahon, bigla ko nakita tong candy wrapper. Ano yan? Anong meron dyan? Sigurado di mo na maalala pero ito yung candy sa burol ni Papa dati. O tapos? Ikaw ang nag-abot itong candy sa akin sa huling gabi ng burol ni Papa. Parang naaalala ko na. Inabot ko yan sa'yo. Nung nasa kwarto ka ng chapel. Nakahiga ako noon, di ba? Nakapikit. Nagpapanggap na tulog para dilapitan ng kahit na sino. Alam ko. At alam kong kailangan mo ng kasama kahit sabihin mong ayaw mo. Kaya ka lumapit sa akin. Ayaw kitang harapin noon kasi ayokong maiyak. Ayokong makita mong mahina ako. Ni minsan hindi ko nakitang mahina ka, Jim. Ikaw nga ang naging lakas ko, di ba? Kahit di kita kinakausap noon, umupo ka lang sa tabi ko. Hinayaan mong tahimik lang ako. Di ka rin nagsalita pero naramdaman ko na gusto mong iparating sa akin na andun ka lang. Nakikinig ka kahit di ako nagsasalita. At doon ko inabot yung candy sa'yo. Kasi narinig ko na. Kumukulo na yung tiyan mo. Kasi di ako kumain buong araw. Naaalala ko na lahat. Naalala ko matapos mong iabot yung candy sa akin. Niyakap mo ko. Hinalikan mo ako sa noo. Di ka pa rin nagsalita pero narinig ko sa puso mo yung gusto mong sabihin at iparating sa akin. Pasensya ka na kung hanggang doon lang yung nakayanan kong pag-comfort sa'yo. Hindi ko kasi alam kung anong gagawin. Hindi ko alam ang pakiramdam ng mamatayan ng magulang. At nagpapasalamat ako sa iyo kasi di mo pinaramdam sa akin na alam mong nararamdaman ko. Hinayaan mo akong iproseso yun ng mag-isa. Hindi ka nakialam. Hindi ka nagdikta. Hindi ko alam na ganyan pala ang naisip mo nun sa akin. At hindi mo rin alam eksakto kung anong naisip ko after mong iabot sa akin ng candy na to. Winona, tinago ko ang pinagbalatan ng candy na to dahil gusto ko maalala na andun ka nung time na wala akong ibang karamay. Andun ka kahit pakiramdam ko, nababaliwala na kita.
dahil mas inuuna kong malungkot. Jem, Ikaw lang yung andon, Winona. Ikaw lang yung nakakaintindi sa pinagdadaanan ko kahit di mo naman alam kung ano yung eksaktong pakiramdam ko. Kaya ako tinago ang pinagbalatan ng candy na to dahil gusto ko may paalala sa akin na ikaw lang ang di nang iwan ng mga panahong parang ang hirap kong mahalin at unawain. Ang pinagbalatan ng candy na to, ang paalala sa akin na naging pangako ko sa sarili ko na kahit gaano kakomplikadong sitwasyon, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Winona, patawarin mo ako kung muntikan ko ng kalimutan ng pinangako ko. Hayaan mo akong tuparin ko to ngayon. Mahal pa rin kita, Winona. Mahal na mahal. Hindi ako makapaniwala sa mga sinabi ni Jim, Papa Dudut. Naiyak ako, hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa saya. Niyakap ko siya at hinalikan. Nagkaiyakan kaming dalawa at iyon ang unang beses na nakita ko siyang malayang pinaramdam ang emosyon niya sa akin. Papadudot nagkabalikan nga kaming dalawa at inayos kung anuman ang naging gusot sa relasyon namin. Nagkapatawaran na rin kami sa mga nakaraang pagkakasala namin sa bawat isa. At pinangakong hindi na yon uungkatin pa. Tinalikuran na namin yung mga bagay na minsan ay nakapagpasama sa kalooban namin. Hinanda na namin ang mga sarili namin para sa paglalakbay sa susunod na kabanata ng aming mga buhay. Nagplano na rin po kaming magpakasal next year. Ganon kami kasigurado sa isa't isa. Hindi na ako makapaghintay pa na makita siya sa kabilang dulo ng altar habang naglalakad ako papalapit sa kanya at sa dakilang lumikha. Papadudot, hindi perpekto ang relasyon namin ni Jim. Aminado kaming marami ang pagkukulang at pagkakamali namin sa bawat isa pero hindi namin yung ginawang dahilan para muling bumitaw. Nagpatuloy kami sa pagkapit dahil sa mga simpleng bagay na nangyayari sa relasyon naming dalawa. Mga bagay na dati ay binabaliwala lang namin noon. Yung pagtali niya ng buhok ko sa tuwing nakakasagabal yon sa tinatapos kong trabaho. Yung pagpapaalala sa kanya na inumin ang mga gamot na nireseta sa kanya ng doktor dahil madalas ay nakakalimutan niya. Yung pagpuno niya lagi ng water jug ko sa umaga dahil alam niyang yon ang una kong hinahanap pagkagising. Yung pagyakap niya sa akin kapag nagtatama ang aming mga paningin matapos ang tuksuhan at tawanan. Hindi perpekto at minsan ay boring para sa iba ang relasyon naming dalawa. Pero para sa amin, Papadudot, ay totoo ang pagmamahala namin at hindi ko yun ipagpapalit sa iba. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Winona. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pag-ibig ang pinakadakilang bagay na regalo ng Diyos sa daigdig. Kaya nga kung meron tayong kakayahang magmahal ng isang taong hindi natin kaano-ano, gawin natin. Sa ganoong paraan,
na ililigtas natin sila at napupunan nito ang mga kakulangan sa kanilang puso. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na ba na tinuring mong pamilya kahit na hindi mo kadugo? Dear Papa Dudut, magandang mainit na tanghalian po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Vian. Kaka 34 lang last July at isa po ako sa mga masugid ninyong tagapakinig. Taga Quezon City po kami ng mister ko at meron na po kaming isang anak na babae. Stay at home mom po ako dahil preggy ako sa second baby namin kaya marami rin akong time na makinig sa programa ninyo tuwing tanghali at paggabi naman ay minamarathon ko po ang Barangay Love Stories sa online. Aliw na aliw po ako sa mga istorya na pinapadala sa inyo ng mga kabarangay natin. Kaya sinabi ko sa mister ko na gusto kong sumulat sa istasyon ninyo. Bagay na sinang-ayunan naman niya. Bali ang kwento po na i-share ko ay nagsimula noong 10 taong gulang ako. Papa Dudut, meron na po ba kayong tao na tinuring ninyo ng pamilya kahit na hindi ninyo kadugo? Ako kasi ay meron. Yun po ang Yaya Trining ko. Single mother po noon ang Mama Janice ko matapos maagang mamatay ni Papa dahil sa bone cancer. Hindi naman po kami mayaman pero may maliit silang negosyo ng bigasan at iba pang goods sa naipundar sa palengke na pinapatakbo ng mama ko. Doon po kami kumukuha ng pera para sa pag-aaral ko, pagkain namin at pambayad sa mga bills. Sabi ni Mama, mahalaga raw po ang business namin na yon dahil yun na lamang ang meron kami. Kamuntik na rin po kasi yung mawala nang nagpagamot si Papa. Kaya ginawa po ni Mama ang lahat para maisalba ang tanging kabuhayan na meron kami kahit kapalit noon ang pagkawala niya ng oras at panahon na alagaan ako at magpakananay sa akin. 10 years old po ako nang dumating sa bahay at buhay namin si Yaya Trining. Ang tanda ko ay nasa early 30s siya noon. Mahaba po ang buhok niya, morena ang balat, pango ang ilong, meron po siyang nunal sa baba at may katabaan po siya, Papa Dudut. Pero mabait po si Yaya Trining dahil pinagluluto niya kami. Naglilinis siya ng bahay at inaasikaso niya po ako simula paggising ko sa umaga, pagpasok at pagsundo sa school at hanggang bago ako matulog. Paru-paro? Uy! Paru-paro! Sandali! Hintayin mo ako! Vian, huwag kang tumakbo. Baka madapa ka. Paru-paro! Hintayin mo ako! Naku, bata ka. Vian, naku. Halika, tutulungan kitang tumayo, dali. Ayoko sa'yo! Ha? Gusto ko si Mama! Ayoko sa'yo! Ay, kaso wala ang mama mo rito. Ako lang ang nandito. Tingnan mong tuhod mo, may gasgas. Halika na, gamutin na natin bago pa yan ma-impeksyon. Okay po. Oh, dito ka muna sa bangko, ha? Kukuha lang ako ng ipanggagamot sa sugat mo. Saglit lang ako. Opo. Yaya, bilisan niyo po. Dumudugo na po. Oo, andito na ako. Tingin nga ng tuhod mo. Ay, naku, mapapagalitan tayo ng mama mo pag nakita niya tong sugat mo.
Akin na yung tuhod mo. Oh, sandali Aray ko po ya! Sakit po! Oh, ayan. Masakit pa rin? Hindi na po. Bakit mo ba kasi hinabol yung paru-paro? Gusto ko po kasi makipaglaro sa kanya eh. Wala po kasi ako kalaro, Yaya. Yung mga bata sa labas, ayaw lumapit sa akin. Andito naman ako. Pwede ko makipaglaro sa'yo kung gusto mo. Talaga po? Oo naman. Kaya nga ako kinuha ng mama mo para bantayan at samahan ka. Kaya lang dahil sa gasgas mo, baka mapagalitan tayo nun pareho. Di naman po pinapansin ni Mama kapag may sugat ako. Nung nakaraan, nung matagal na po, wala pa kayo. Sabi ko po masakit daliri ko kasi naipit. Sabi lang niya kasalanan ko raw. Ha? Sinabi ng mama mo yun? Opo, kaya po kapag may masakit, hindi ko na lang po sinasabi sa kanya. Hay. Pero, wag mo na uli gagawin yon kasi nandito na ako. Pag may masakit, sabihin mo sa akin para nagagamot natin. Kasi baka lumala, mas ikapahamak mo pa. Hindi po kayo magagalit? Hindi. Uunahin ko pa ba yun kaysa gamutin ka? Alam ko, bago lang ako rito sa inyo. Pero mabait naman ako. May anak din kasi ko na naiwan sa probinsya. Kasing edad mo rin. Kaya kapag nakikita kita, naiisip ko siya. Bakit niyo po siya iniwan? Mamimiss niya po kayo. Namimiss ko na rin siya pero kailangan ko magtrabaho. Yun yung dahilan ko kaya ko siya iniwan sa probinsya. Hindi po ba pwede doon na lang kayo magtrabaho sa malapit? Pwede naman, pero walang oportunidad dun sa amin. Kaya nakipagsapalaran ako rito sa Maynila. Hindi ko po kayo maintindihan. Hayaan mo na. Mahalaga, nabibigay ko pangangailangan niya kahit nandito ako sa malayo. Sigurado po na masaya naman siya kahit malayo kayo kasi alam po niya love niyo po siya. Ako kasi, hindi ko maramdaman na love ako ni Mama. Lagi po siyang busy. Wala na po siyang oras makipaglaro sa akin. Siyempre, love ka rin ng mama mo. Baka hindi lang siya katulad ko na laging sinasabi sa anak ko na mahal ko siya pag nag-uusap kami sa cellphone. Pero alam ko, mahal na mahal ka ng mama mo. Tapos, love din kita para dalawa na kaming mahal ka. Okay ba yon? Opo! Thank you po sa paggamot ng sugat ko, Yaya. Walang anuman. Gusto mo pa bang maglaro? Tara, dali! Para hindi mo na hinahabol yung paru-paro. Yay! Sige po, tara na po! Oh, dahan-dahan lang. Huwag kang tumakbo, baka madapa ka na naman. Hindi po ako sanay na merong ibang tao sa bahay namin. Simula kasi nang maging busy na si Mama sa negosyo namin. Pinilit ko po ang sarili ko na matuto ng mga bagay-bagay. Para naman hindi po ako kawawa. Pero aaminin kong mahirap po bilang isang bata. Halimbawa, may isang insidente na halos maubos ko po yung gas namin dahil naiwan ko yon na bukas habang may pinapakulo ako. Gusto ko po kasing uminom ng gatas kaya nagsalang ako ng tubig sa takure. Gumamit pa nga ako ng upuan bilang tungtungan para maabot yung kalan dahil medyo mataas tapos maliit lamang po akong bata. Kaya lang nalibang naman ako sa pakikipaglaro sa tuta ng kapitbahay namin kaya nawala na sa isipan ko ang pinapakulo ko. Noong time na yon ay dumating si Mama galing sa palengke tapos nakita niya yung nakasalang na halos nag-evaporate na sa hangin yung tubig. Kaya galit na galit po siya sa akin, Papa Dudut. Hindi ko po yun makakalimutan kasi tinawag niya akong pasaway na bata at nagmamarunong. Kaya nga hindi na ako nagtaka nang dumating sa bahay namin si Yaya Trining. Tubong La Carlota City sa Negros Occidental po si Yaya Trining, Papa Dudut. Malumanay po ang boses niya.
Masipag at mabait po siya kaya hindi nakataka-taka na madali niyang nakuha ang loob ko. Pero ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya ay yung trato niya sa akin para na po niya akong anak, Papa Dudut. Sinabi sa akin ni Yaya Trining na meron siyang isang anak na babaeng naiwan sa Negros na nasa pangangalaga ng magulang niya. Kaedad ko lang din po, 10 years old ng panahon na yon. Bale, lumuwas po siya ng Maynila para makipagsapalaran. Sa ilang taon niya rito ay marami na siyang napasukang trabaho tulad ng pagiging serbedora sa karinderya, tendera sa bakery at siumayan, sales lady sa ukay-ukay at paggawaan ng cellphone at kung ano-ano pa. Inirekomenda lamang siya kay mama ng ninang ko ng isang beses ay nabanggit sa kanya ni mama na naghahanap kami ng makakasama sa bahay. Sakto na nagsara yung cellphone shop na pinapasukan ni Yaya kaya agad niya pong tinanggap ang trabahong inalok sa kanya ni mama. Simula noon ay para na ako nagkaroon ng ikalawang nanay sa katauhan ni Yaya Trining. Ma, laro po tayo! May dala po akong manika! Di mo ba nakikitang pagod ako? Kakarating ko lang galing trabaho, Vian. Pero miss ko na po kayo. Anong miss? Magkasama naman tayo rito sa bahay, di ba? Lagi-lagi tayo nagkikita, paano mo ako mamimiss? Basta po. Ay nako, doon ka nga sa kwarto mo, wag mo akong ginugulo. Nagpapahinga yung tao. Sige na po, Mama. Kahit sandali lang po. Tigas talaga ng ulo mo, ha? Di ka nakakaintindi? Akin na yung manika mo. Akin na sabi! Baka po masira! Wala akong pakialam! Dapat dito sa manika mo, tinatapon doon sa malayo! Yan! Bakit niyo po tinapon manika ko? Para kunin mo doon tapos wag ka nang bumalik dito! Kakainis kang bata ka? Di ka marunong pagsabihan? Halika rito. Ha? Dapat sa'yo pinapalo eh. Halika! Yan kasi! Pasaway ka! Kinagalit mo ko? Kita mong masakit na nga ulo ko sa pagod? Tumahimik ka nga! Ang ingay mo! Ma'am! Ma'am, tama na po! Nasasaktan na po si Vian! Yaya! O tapos magtatago ka sa yaya mo? Halika rito, Vian! Di pa ako tapos sa'yo! Ay, tama na po, ma'am! Natatakot na po si Vian! Mabuti nga yun eh, para hindi niya ulitin yung pang-istorbo sa akin. Sinabing pagod ako tapos gusto niya makipaglaro? Di ba dapat ikaw ang kalaro ng batang yan? Kaya nga kita kinuhang kasama namin dito sa bahay eh. Para hindi na ako iniistorbo ng batang yan. Vian, dun ka muna sa kwarto mo, ha? Susunod na lang ako, okay? Sige po. Ayan. Wala na si Vian. Ma'am, gusto niyo po bang ikuha ko muna kayo ng tubig? Sige, kanina pa ako uhaw na uhaw. Sige po. Napakapasaway na bata. Pagod ka na, dinadagdagan niya pa. Ito na po tubig niyo, ma'am. Salamat. Ma'am, tungkol po dun sa nangyari kanina, naglalaro po kami ni Vian sa kwarto pero nung narinig niya yung pagdating niyo, sabi niya po gusto raw po niya kayong makalaro. Ma'am, namimiss na po kayo ng anak niyo. Pero pagod nga ako. Mas gugustuhin ko na lang magpahinga kaysa makipaglaro sa kanya. Tsaka wala ba siyang kasawaan sa laro na yan? Maghapon na nga kayo naglalaro, idadamay niyo pa ako. Ay, pero wag niyo naman po sanang paluin si Vian. Bata pa po yun. Sino ka para sabihin sa akin yan? Baka nakakalimutan mo, nanay pa rin ako ni Vian at kapag matigas ang ulo niya, papaluin ko siya. Nanay din po ako, ma'am. Hindi po maganda na namumulat sa palo ang mga bata kasi kalalakihan nila yung takot sa atin ng mga magulang nila. Baka po hindi na sila magsabi sa atin ng mga problema nila kasi sinasaktan natin sila. Mas mabuti nga na di na siya magsabi sa akin ng mga problema niya kasi may sarili naman akong problema. Tsaka pwede ba?
Huwag mo nga akong pangaralan. Nandito ka para bantayan yung anak ko, hindi para turuan ako ng kung ano-ano. Alam ko ginagawa ko, Trining. Sana alam mo rin kung ano lang ang trabaho mo. Huwag kang intrimitida. Sorry po, ma'am. Sorry ka dyan. Pareho nyo nang sinira ni Via ng gabi ko. Pag-untugin ko kayo eh. Tako, makapasok na nga sa kwarto at makatulog. Nakakainis kayo? Hindi na po ba kayo kakain? Hindi na, busog ako. Huwag kayong maingay na dalawa, ha? Ayaw ko pong magtanim ng sama ng loob sa mama ko dahil hindi po ganun ang turo ng father sa misa sa simbahan, pero bilang isang batang salat sa pag-aaruga ng magulang. Hindi ko po mapigilang magtampo at maghinanakit sa mama ko. Alam ko naman po na busy siya sa pagtatrabaho, kaya hanggat maaari ay pinapagaan ko yung bawat sandali, lalo na pag uuwi siya ng bahay namin. Pagod po si mama kaya inaabutan ko po siya ng tubig na maiinom noong wala pa si Yaya. Tapos sinasabi ko na mamasahihin ko yung binti niya na lagi niyang nirereklamong namamanhid at masakit gawa ng maghapon niyang pagtayo, lalo na pag maraming customer. Pero lahat ng effort ko para makabanding kami ni mama ay binabaliwala niya. Tapos sinasaktan na rin niya ako. Madalas niya akong paluin kapag napipikon po siya sa kakulitan ko. Kaya umiiyak na lamang ako. Pag gano'n na po ang nangyayari, pumapagitna po sa amin si Yaya Trining para hindi na po ako masaktan pa ng husto ni mama. Nagagalit din po si mama kay Yaya pero hindi po yun pinipersonal ni Yaya Trining. Mas focus po siya sa pagpapatahan sa akin kasi ang lakas po ng iyak ko. Lalo na kapag natamaan ako ng kamay ni mama, Papa Dudut. Hindi ko po makakalimutan yung kinarga ko ni Yaya. Tapos nakasubsob lamang ako sa leeg niya at umiiyak ng mahina para hindi na marinig ni mama. Nagagalit po kasi siya sa ingay ko. Kapag nahihimasmasa na po ako at tumatahan na ay nanonood kami ng cartoons o di kaya ay naglalaro kami ng board games. Tapos may mga araw po na ginagawan ako ni Yaya Trining ng dessert na gawa sa balinghoyo kasava na sikat daw sa probinsya nila. Unti-unting napupunan po ng pag-aaruga ni Yaya Trining ang puso kong salat sa pagmamahal at atensyon na mula sa sarili kong ina. Kaya naman masaya po ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagpapatuloy po ng buhay ko noon, kasama si Yaya Trining sa bahay namin ay napansin ko po na lalong naging busy si mama pero hindi na lamang sa negosyo namin. Dahil nagka-boyfriend na po siya. Hindi lang po isa, Papa Dudut, kundi marami pong nakarelasyon ng mama ko sa loob ng halos 3 buwan. Hindi po niya sa akin pinapakilala yung mga nagiging boyfriend niya. Nakikita ko na lamang na inuwi niya po sila sa bahay tapos ay pumapasok sila sa kwarto ni mama at nagkukulong doon. Pag nakikita ko si mama, mukha naman siyang masaya pero parang lalo po siyang nawala ng pakialam sa akin, Papa Dudut. Hanggang sa nakasanayan ko na lamang po na lagi siyang may inuuwing lalaki sa bahay tapos ay umaalis din pag umaga. Kapag nangyayari yon ay sa kwarto po ni Yaya Trining ako natutulog kasi natatakot po ako na baka may mangyaring masama sa akin gawa ng may ibang taong pinapapasok si mama sa bahay, Papa Dudut. Isang gabi may inuwi na namang lalaki ang mama ko. Tapos narinig ko na lamang na nagsisigawan sila. Pareho po silang galit pero mas galit at mas mataas ang boses ng mama ko. Basta ang natatandaan ko lang. Sinabi ni mama na pinipirahan lamang siya ng lalaki. Kaya ayaw na raw niya na makita ito. Nagtataka nga ako kasi nang umuwi sila ay nagtatawanan pa sila noon pero mukhang nakainom din sila pareho. Sa takot ko ay kinatok ko po yung kwarto ni Yaya kahit na alam kong tulog na siya. Palibhasa kalagitnaan na po yun ng gabi at baka nasa madaling araw na.
Buti na lamang mas nangibabaw po ang worry ni Yaya Trining sa akin kesa sa antok niya ng mga panahon na yon, Papa Dudut. Hala, Yaya. Hindi ko pala kasama yung manika ko. Naiwan ko sa kwarto kasi nagmamadali na ako pumunta dito. Gusto mo bang kunin ko? Huwag na po. Huwag niyo po ako iwan dito, Ya. Ay, sige. Alam ko na. Meron din akong manika rito, kaso... Talaga po? May manika kayo? Meron, kaso di katulad ng manika mo. Teka, asa na ba yon? Hahanapin ko lang. Eto, nakita ko na. Tingnan mo. Wow! Ano po tawag dito? Paper doll ang tawag dyan. Laging nilalaro ng anak ko sa probinsya. Yan lang kaya kong ibili sa kanya eh. Ngayon lang po ako nakakita nito pero nagagandahan na po ako. Pwede po ba natin laruin? Oo naman. Ganito lang gagawin mo. Kunin mo yung manika. Tapos, pwede mo siyang bihisan ng iba-ibang damit na gusto mo. Sige, ito. Hawakan mo to. Susuotan ko po siya ng bestidang pula. Sige, okay yan. May sapatos din siya. Ito. Ikabit mo sa paa niya. Tupiin mo lang yung papel sa gilid. Yun kasi ang magsisilbing lock para kumapit yung sapato sa paper doll. Ganito po? Oo, ang galing mo! Yan, ganyan. Teka, saan ba yun? Eto, may bag din yan. Kompleto po accessories! Aba, syempre. Daig pa po yung manika ko, Ya. Talaga? Sige, kabit mo rin tong sombrero niya. Ganito po? Ganyan nga. Madali lang po pala laruin to tapos nakakatuwa rin. Buti na gustuhan mo. Nakita ko kasi yan dun sa mga nilalakong laruan ni Manong nung nakaraang araw. Kaya bumili ako ng 2. Naaalala ko kasi yung anak ko. Ito lang po ba laruan niya? Wala po siyang totoong manika? Wala pa. Pero plano ko siyang bilan kahit na lagi niyang sinasabi na kontento na siya sa paper doll. Nag-iipon pa ako para sana surprise gift ko sa birthday niya. Matutuwa po yun! Buti pa po yung anak niyo, mahal na mahal niyo. Si Mama kasi, parang hindi na ako love. Lagi po siyang walang time sa akin kasi busy siya sa business tapos sa ibang tao po. Minsan, di ko po mapigilan mainggit sa kanila kasi mas pinapansin pa sila ni Mama kaysa sa akin. Ay, liga nga rito, Vian. Yayakapin kita para maramdaman mo na mahal kita. Buti na lang may Yaya Trining ako kasi kahit papaano may nagmamahal sa akin. Ang bata mo pa para maranasan yung pakiramdam na walang nagmamahal sa'yo, Vian. Sana kahit di mo ko totoong mama, na ipaparamdam ko sa'yo yung pagmamahal ng isang ina. Para sa akin, kayo na pong totoong mama ko. Kung pwede lang kitang tawaging totoong anak ko para may kalaro yung anak ko sa probinsya eh. Paniguradong matutuwa yun. Alam ko po na miss na kayo ng anak nyo. Pero sana po wag niyo po akong iiwanan, Yaya. Hindi ko po kasi alam gagawin ko kapag nawala kayo. Natatakot ako kay Mama, pati sa mga lalaki na kasama niya. Pag umalis kayo, wala na po akong kakampi. Ayoko po mag-isa sa bahay na to. Hindi naman ako aalis agad, Vian. Siguro kung mangyayari man yun, malaki ka na. May sarili ka na ring pamilya at mga anak. Tsak hindi mo na ako kailangan. Kahit po malaki na ako, gusto ko po nasa tabi ko lang kayo lagi. Gusto ko po na maglaro pa rin tayo ng paper doll, Yaya Trining. Pwede po ba yun? Please po, magpapakabait po ako lalo para hindi kayo mawala. Sana nga pwedeng hindi ako mawala sa tabi mo. Sana kahit matanda na ako, magkasama pa rin tayo at naglalaro ng paper doll. Promise po ha? Hindi kayo mawawala, Yaya. Pinky promise po tayo? Pinky promise? Paano yun? Ganito po. Akin na yung small finger nyo. Tapos yung sa akin din po. Ayan, pinky promise po, Yaya. Na hindi nyo po ako iiwan.
Pinky promise na hindi ko iiwan si Vian. Yay! Tara ya, maglaro pa po tayo ng paper doll. Kahit na malaki ang pagkukulang sa akin ni Mama, napunan po yun lahat ni Yaya Trining. Para sa akin ay siya na po ang totoong mama ko dahil sa kanya na ako lumaki. Siya po ang umaattend sa mga meeting namin sa school at siya rin ang kasama ko noong graduation namin sa elementary at high school. Ayaw po kasi ni Mamang pumunta sa mga ganong event dahil nakaka-bore daw po. Mas mabuti pa na magtinda na lang daw siya sa palengke. Kumita pa siya ng pera kaysa tumunganga, manood at pumalakpak sa akin habang umaakyat ako sa stage para kunin ang pinaghirapan kong diploma. Dinamdam ko po ang katuwiran na yon ni Mama Papa Dudut. Question ko nga po yung pagmamahal niya sa akin bilang anak hanggang sa magdalaga na ako. Pero nananatiling malayo po ang loob sa akin ni Mama. Kaya ako na lamang ang napagod na mamalimos ng atensyon sa kanya. Hindi naman po niya ako pinababayaan. Good provider siya, Papa Dudut, dahil pinapakain niya ako at pinag-aaral. Masama na ba akong anak kung para sa akin ay nakukulangan pa rin ako sa mga ginagawa niya? Hindi niyo po ako masisisi dahil ng mga panahon na yon ay may ka-live-in na po si Mama. Si Alfred po na kaisa-isang lalaking pinakilala niya sa akin at sinabing magiging stepfather ko na, Papa Dudut. Kaya lang masama po ang kutob ko sa live-in partner ni Mama dahil may taglay po itong kamanyakan. Bango-bango mo talaga. Tito, ano pong ginagawa niyo? Ba't nandito kayo sa kwarto ko? Tsaka, wag po! Anong wag po? Wala pa naman akong ginagawa sa'yo. Kung makasigaw ka dyan, akala mo inaano kita. Ano nga pong ginagawa niyo rito? Na-miss lang kita. Masama ba yun? Gusto ko lang makipagkwentuhan sa'yo, makipag-bonding, ganun. Napapansin ko kasi na ang layo-layo na ng loob mo sa akin eh. Bakit mo ko iniiwasan nakatira tayo sa isang bubong? Hindi maganda yun. Pangit yung ganun. Umalis na po kayo, please po. Huwag niyo po akong gawa ng masama. Hindi kita gagawan ng masama, kaya bakit takot na takot ka? Kung may gagawin man ako, sigurado masasarapan ka. Ha? Tulong! Dalagang-dalaga ka na talaga. Uy! Tumigil ka nga! Ingay-ingay mo! Ano ba? Tumigil ka sa pag-iyak mo kundi lalo kitang sasaktan! Hoy! Anong ginagawa mo sa alaga ko? Ayasak, Lolo! Walang diya ka! Umalis ka nga dyan! Nakasampa ka pa talaga kay Vian! Tarantado ka! Aray! Hoy! Tumigil ka nga, Training! Anong nangyayari rito? Bakit mo sinasaktan si Alfred Training? Mama! Raulo yung babaeng yan, Janice! Sabihan mo yan, baka di ako makapagtimpi dyan! Ano ba kasing nangyayari rito? Training, tinatanong kita! Ma'am, yan si Sir Alfred po. May masamang ginagawa sa anak niyo. Ano? Hindi totoo yan! Janice! Huwag ka maniwala sa katulong. Katulong lang yan. Ano alam yan? Ma, totoo po yung sinasabi ni Yaya. Pinasok ako sa kwarto ng lalaking yan tapos plano niya akong gasahin. Hoy, Via, ano yung pinagsasabi mo? Bawiin mo yung sinabi mo. Sumigaw po si Vian. Humihingi siya ng saklolo, ma'am. Kaya napatakbo ko sa kwarto ng anak niyo. Tapos kitang-kita ko po na nakasampa sa kanya si Sir Alfred. Hoy, Lucaret! Sinungaling kang babae ka. Wala akong pinagagawang masama sa inyo. Janice, huwag ka nagpapaniwala sa dalawang yan. Gumagawa lang sila ng kwento kasi gusto nila akong siraan sa'yo. Ma, hindi kami nag-iimbento ni Yaya. Si Tito Alfred po ang may gustong gawing masama. Tumigil na nga kayo! Paano magagawa ng tito mo yan mabuting tao siya? Oh, kita nyo na? Huwag kasi kayo gumagawa ng kwento. Kakapal na mukha nyo. Saka ako pa talaga palalabasin yung masamang tao? Ako pa? Eh, ikaw nga, Training, inaakit mo ako eh. Ha? Anong pinagsasasabi niyo? Huwag ka na magmaang-maangan. Alam ko na may gusto ka sa akin.
Lagi ka nagpapakyut kapag nakikita mo ako. Huwag ka na magkunwari, para kang tanga. Tsaka, di ba Janice, napapansin mo rin yun? Ikaw pa nga nagsabi sa akin nun eh. Ha? Ay, ma'am! Hindi po totoo yan! Mama, nagsisinungaling po si Tito. Wala akong pakialam! Lumayas ka na ngayon sa bahay namin training bago pa kita kalad ka rin sa labas! Pero ma'am! Umalis ka na sabi! Habang kaya ko pa magpigil! Pinagkatiwalaan kita? Pero para lang pala ako nag-aalaga ng ahas na tutuklaw lang sa akin? Ma, please makinig po kayo. Huwag niyo po paalisin si Aya. Wala po siyang ginagawang masama. Tumahimik ka na, Bia! Baka gusto mong palayasin din kita sa pamamahay ko! Mama naman! Ay, alam mo, Training, kung ako sa'yo, umalis ka na lang kasi. Masyado na masikip tong bahay para sa ating apat. Yaya, huwag ka umalis! Huwag mo po ako iwan dito! Dalawang beses pong nadurog ang puso ko ng gabing yon, Papa Dudut. Una, nang hindi kami pinaniwalaan ni Mama tungkol sa tangkang panggagahasa sa akin ng live-in partner niya. At ikalawa ay noong palayasin niya si Yaya Trining sa bahay namin dahil mas pinaniwalaan niya ang gawa-gawang kwento ng demonyong lalaking yon. Ayoko pong iwanan ako ni Yaya sa poder ng mama ko kasama ang Alfred na yon dahil natatakot po akong maulit ang masama niyang plano sa akin. Nagmakawa po ako kay Yaya Trining na isama niya ako kung saan siya pupunta pero kapwa po kami walang nagawa nang pumagitna na si Mama. Bulag na bulag po siya ng galit at panibugho niya noon dahil paniwalang paniwala siya sa kwento sa kanya ni Alfred. Awang-awa rin po ako kay Yaya dahil sinakta na siya ni Mama. Pinagsalitaan ng masama at pinalalayas pa sa bahay namin, ora mismo. Nang makalis na po si Yaya Trining ay nagkulong po ako sa kwarto ko, Papa Dudut. At lumalabas lang tuwing papasok ako sa school. Late na rin po akong umuwi para tulog na silang dalawa. Ayoko po kasing magpang-abot pa kami ng live-in partner niya dahil natatakot po akong makita ang hayop na yon. Wala naman po akong mapagsabihan tungkol sa nangyari kaya doble ingat na lamang ako. Kinakandado ko po ang kwarto ko at lagi akong may katabing matulis na bagay pag natutulog. Marami na po akong inisip na paraan kung paano makakaalis sa bahay namin nang hindi pinapalayas ni Mama. At sinamantala ko po ang pagkakataon na mag-aral sa malayo para makapag-dorm ako. Mabilis po na lumipas sa mga taon hanggang sa nakagraduate na ako ng college sa kurso kong Business Administration, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero bago po ako makapagtapos ay marami pa pong nangyari sa pamilya ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Una na po doon yung pagkakasangkot ng live-in partner ni Mama sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot dahilan para pagnakawan na niya ng perang mama ko at pagmalupitan nito. Kasama ko po si Mama na nagpakulong sa kanya, Papa Dudut. Pero hindi pa po doon natatapos ang lahat dahil sinubo kami ng Diyos. Nang biglang humina ang katawan ni Mama at nagpabalik-balik kami sa ospital. Akala ko po ay simpleng sakit lang na pwedeng mawala kapag nagpahinga siya. Pero na-diagnose po siya na meron siyang stomach cancer ang mama ko. Nasa 4th year college na po ako noon at isang semester na lamang ay gagraduate na ako. Pero dahil sa mahal na gamutan ni Mama ay nasaid po ang pera namin sa bangko at kamuntik-muntika na mawala sa amin ang negosyong bumubuhay sa amin ng ilang taon. Kaya nga habang nag-aaral at meron namang ilang araw na bakante na walang klase, ako po ang tumatawa at nagtitinda sa bigasan namin kapalit ni Mama, Papa Dudut. Nagsika po ko na may taguyod at may salba ang business namin dahil doon lang ako kumukuha ng pera para sa pagpapagamot ni Mama. Hindi nagtagal, nakagraduate naman ako.
Unfortunately ay hindi ko na rin po kinayang ipagpatuloy yung business namin gawa ng iba pang pangyayari kaya nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho sa corporate. Nag-aral din akong mag-virtual assistant para may pinagkakakitaan ako sa gabi. Kulang na lamang ay hindi ako matulog para lamang kumita ng malaki, Papa Dudut. Halos sa ospital na kasi tumira si Mama at ako lang ang nag-aasikaso sa kanya dahil kakaunti lang naman ang mga relatives namin at ang iba ay nasa malalayong probinsya pa. Isang araw habang namamalengke po ako ng mga supplies namin ni Mama sa bahay. Napadaan po ako sa isang tindahan ng mga laruan tapos ay nakita ko po yung paper doll na madalas naming nilalaro ni Yaya Trining. Ewan ko pero bigla na lamang po akong naiyak matapos mag-flashback sa akin ang kabataan ko. Siguro kasi naalala ko pa na ang gaan-gaan ng buhay noong araw kumpara sa noong tumanda na ako. Tapos ayon, hindi ko napansin na nilapitan na pala ako ng isang matandang babae na tumatao sa tindahan na yon. At laking gulat ko nang mamukhaan ko siya. Walang iba kundi si Yaya Trining, Papa Dudut. Vian, ang laki-laki mo na tapos lalo ka pang gumanda. Yaya talaga. Bulera pa rin po kayo. Hindi kita binobola, no? Kamusta ka na ba? Mabuti po. Graduate na po ako sa college ya. Tapos, ilang taon na rin ako nagtatrabaho. Ganun ba? Maalala ko pala. Yung dati yung bigasan, bakit iba nang tumatao? Hindi na ba nagtitinda mama mo? Hindi na po. May sakit po si mama ngayon kaya hindi na po siya nakakapagtinda. May cancer po siya at ilang taon na rin siyang pabalik-balik sa ospital. Ano ka mo? Naku anak, kawawa naman ang mama mo. Nasa na yung kinakasama niya? Wala na po. Nakakulong na kasi adik tapos lagi pa pong pinipisikal si mama. Naku, napakahirap naman ang pinagdadaanan mo, nak. Tapos mag-isa ka lang nagtatrabaho. Kinakaya kasi magulang ko pa rin naman po si mama. Pero minsan, napapatanong po ako sa Diyos kung bakit nagkaganito yung lahat. Hindi naman po sa nagbibilang ako ng hirap. Siguro kapag napapagod na ako tapos wala po ako mapagsabihan. Naiisip ko po yung mga bagay na yon. Doon ko po kayo mas namimiss, Yaya. Ay, sorry anak, kasi iniwan kita noong araw. Wala naman po kayong kasalanan. Hindi niyo po ako iniwan kasi pinaalis kayo ni Mama. Yaya, sorry po ha. Kasi wala akong nagawa nun. Hindi ko po kayo naipagtanggol kay Mama. Hindi mo naman kailangan humingi ng tawad. Nakaraan na yon. Napatawad ko na rin naman ang mama mo kahit na nagalit ako sa kanya noong una. Tanging dalangin ko na lang sa may kapal na sana iligtas ka niya laban sa kinakasama niya, Vian. Mukhang dininig naman po ng Diyos ang panalangin niyo kasi hindi na po naulit yung masamang plano sa akin ni Tito Alfred. Tapos ngayon, nabubulok na siya sa bilangguan. Kayo po, kumusta na po kayo? Eto, tuloy-tuloy lang sa buhay. Nung pinaalis ako sa inyo, pumunta ako sa pinsan ko na nasa Paranaque. Doon na rin ako nakahanap ng trabaho. Yung tindahan kung saan ako tumatao, meron silang branch sa Paranaque. Pero nung nakaraang taon, nilipat nila ako rito sa Quezon City. Hindi po ba kayo umuwi sa Negros? Akala ko po kasi talaga umuwi kayo sa probinsya niyo. Umuwi ako, pero bumalik din ako rito. Kasama niyo po ba anak niyo? Kasi for sure malaki na rin siya. Kaidaran ko lang po siya, di ba? Oo, pero wala na ang anak ko, Vian. Patay na siya. Ho? Bakit po? Namatay siya sa panganganak sa panganay niya nung nakaraang taon. Nagkakomplikasyon ayon sa mga doktor. Patay din yung apo ko pagkasilang. Sorry po, Yaya. Hindi ko po alam. Yun po ba yung dahilan kaya bumalik kayo rito? Oo. Nalulungkot kasi ko dahil doon mag-isa na lang ako. Wala na ang anak ko kaya sinabi ko sa sarili ko na magtatrabaho na lang ako rito. Sana po may pwede akong gawin para mapagaan yung pinagdadaanan niyo, Ya.
Pareho lang naman tayong may dinadala sa buhay. Pero masaya ako kasi nakita kita uli, nak. Tingnan mo, naiiyak tuloy ako. Wag na po kayong umiyak. Naiiyak po ako eh. Ako rin po, masayang-masaya kasi nagkita ulit tayo. Ang tagal ko pong hinintay yung araw na to kasi akala ko talaga hindi ko na kayo makikita. Walang gabi simula nung umalis kayo sa bahay namin na hindi ko po kayo naisip. Lagi ko po kayong namimiss kasi para sa akin totoong magulang ko na kayo. Nung nawala kayo sa bahay, pakiramdam ko nawalan din ako ng nanay. Hindi ka nawalan ng nanay kasi andito na uli ako. May dahilan ng Diyos kung bakit kailangan nating magkahiwalay noon. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Kanya kasi tinupad niya ang dasal ko na ingatan ka. Tapos ngayon na nakita uli tayo, alam ko na nakikinig talaga siya. Ayoko na po magkahiwalay tayo ulit. Hindi ko na po kakayanin pag nagkalayo pa tayo tulad ng dati. Mahal na mahal ko po kayo. Para ko na po kayong tunay na nanay. Sino bang may sabi sa'yo na magkakahiwalay pa tayo? Ngayon pa na nagkita uli tayo, anak. Hindi na kita iiwan, Vian. Pangako yan. Wala pong pagsidla ng saya na nag-uumapaw sa puso ko nang makita ko si Yaya Trining sa palengke ng araw na yon. Hindi ko na nga matandaan kung ilang taon simula noong huling beses ko siyang nakita. Hindi ko na rin siya noon kinontak bilang pagsunod sa kagustuhan ng mama ko, Papa Dudut. At kahit masakit sa kalooban ko, kumbagay nag-move on na lamang po ako sa buhay namin, na hindi siya kasama pero walang araw at gabi simula noon na hindi ko siya naaalala. Malaking parte na po ng kabataan ko si Yaya Trining dahil siya na ang kinamulatan kong nanay noong mga panahong busy sa ibang bagay ang mama ko. Yung pagmamahal po niya sa akin ay para bang tunay na anak na kahit na hindi naman kami magkadugo. Hindi ko po makakalimutan yung mga panahong kinakwentuhan niya ako ng mga kwentong bayan bago matulog. Yung sabay kaming kumakain ng cassava cake na pinagtulungan naming gawin. Yung paghahatid sundo niya sa akin sa school at pagpalakpat ng malakas noong graduation day ko kasi proud na proud daw siya sa akin. At higit sa lahat ay yung paglalaro namin ng paper doll. Mahal na mahal ko po si Yaya Trining. Pero kaakibat po ng saya ng muli naming pagkikita ay labis na lungkot naman matapos kong malaman na namatay na pala ang kaisa-isa niyang anak. Wala na siyang kasama sa buhay, Papa Dudut. Tapos nagkataon na nagsara ang tindahan na pinagtatrabahuhan at nagbawas ng empleyado kaya nawala ng pagkakakitaan si Yaya Trining. Doon ko na po naisip na kupkupin na lamang ang taong nagmahal at nag-alaga sa akin simula pagkabata at kunin na rin kasama ng mama ko. Malaki pong kaginhawahan simula nang bumalik si Yaya Trining sa buhay namin dahil mas nakakapagtrabaho po ako ng matiwasay at walang ibang inaalala, Papa Dudut. At kahit hanggang sa dumating yung araw na kinakatakutan ko, walang iba kundi noong namatay si Mama dahil sa mga komplikasyon ng sakit niya, ay hindi po ako iniwan ni Yaya Trining. Tinupad po niya ang pangako niya sa akin. Siya po ang kasakasama ko sa buhay at sa bahay namin dahil parang tunay na ina na ang turing ko sa kanya. At ako naman po ang anak niya. Sa katunayan, si Yaya Trining po ang naghatid sa akin sa altar noong kinasal ako sa long-time boyfriend ko, Papa Dudut. Yun po yung araw na maituturing ko na isa sa mga pinakamasaya at hindi ko makakalimutan. Parang lumalala pong ubo niyo ah. Gusto niyo ba magpatingin na sa doktor? Nako anak, ayos lang ako. Konting pahinga lang to. Natuyuan kasi ko ng pawis kakawalis dun sa labas kanina. Pagkatapos nakalanghap pa ako ng alikabok kaya nangat itong lalamunan ko.
Iinuman ko na lang ng pinigang kalamansi sa maligamgam na tubig. Okay po, pero pag hindi pa rin umukay, magpapacheck up na tayo ha. O sige, pero wag ka na kasi masyadong mag-alala. Siyempre po mag-aalala ako kasi ayoko kayong magkasakit. Wala na nga po si Mama tapos may mangyayari pa po sa inyong hindi maganda. Hindi ko na po kaya kung pati kayo iiwan na kuya. Hindi pa naman ako aalis, nak. Malakas pa ako at gagaling din ako. Ubo lang to. Saka gusto ko pang makita yung magiging apo ko sa'yo. Excited na talaga ako para sa magiging baby mo. Ilang buwan na nga uli ang tiyan mo? 4 months po, Yaya. Ako rin po excited nang makita niyo si baby. Sana po lagi kayong palakasin ng Diyos at ilayo sa anumang mabibigat na sakit. Para po humaba pang buhay niyo. Lahat tayo, nak, ang sana iligtas at ingatan ng may kapal. Yaya, salamat po ha. Salamat saan? Sa lahat-lahat. Thankful na ako nung dumating kayo sa buhay ko nung bata ako kasi pinaramdam niyo sa akin yung mahalin at alagaan na para bang totoo niyo akong anak. Hindi ko po makakalimutan yung mga pag-aasikaso niyo sa akin. Yung mga bonding natin sa pagluluto ng ulam at paggawa ng paborito nating dessert na cassava. Nung umalis kayo sa bahay, may mga araw na lagi ko pong ginagawa yon. Kasi pag nakakakain ako nun, kahit papano, nababawasan yung pagkamiss ko sa inyo. Kaya lang, nahihirapan po akong lunukin kasi naiiyak ako habang ngumunguya. Dati kasi, 2 tayong kumakain nun tapos ako na lang mag-isa. Oh, Vian, huwag ka namang umiyak, nak. Sorry, Yaya. Hindi ko lang po mapigilan. Siguro extra emotional lang din kasi buntis. Naiintindihan ko naman. Pero magkasama na tayo ngayon. Pwedeng-pwede uli nating gawin yung mga bagay na ginagawa natin nung maliit ka pa. Pwede tayong magluto ng mga paborito mong ulam o gumawa ng mga dessert na tinuro ko sa'yo. Lahat yon pwede na nating gawin ngayon, nak. Vian, hindi lang ikaw yung gustong magpasalamat kasi ako rin. Katulad mo, walang araw na hindi kita inisip simula nung umalis ako sa bahay nyo. Alam ko namang matapang kang bata, matyaga, matalino, maabilidad at mabait. Kaya nga yun na lang ang iniisip ko para kahit mahirap na mapalayo sa'yo, nakakahugot na rin ako ng lakas para maipagpatuloy ang buhay. Buti na lang nandyan kayo. Mas kinakaya ko pong harapin ang buhay kasi alam ko kasama ko kayo. Kahit na hindi ko po kayo totoong nanay, yung pagmamahal niyo sa akin parang tunay na anak. Malaking bagay yung pagbalik mo sa buhay ko. Lalo ngayon na nawalan ako ng anak, Vian. Tinutulungan mo kong malagpasan yung malungkot na bahagi ng buhay ko. Kahit kailan, hindi madali para sa isang magulang na mamatayan ng anak na dinala niya ng 9 na buwan sa tiyan niya. Marami ako noong pinagsisisihan. Gusto kong bumawi sa anak ko pero huli na ang lahat. Wala na siya. Kinuha na siya sa akin. Kung nasan po anak niyo ngayon, sigurado, proud po siya na naging nanay niya kayo. Hindi niyo man po siya nakasama ng matagal, na iparamdam niyo naman po sa kanya yung pagmamahal ng isang magulang. Doon pa lang, alam kong sapat na kayo sa kanya. Salamat sa mga sinabi mo, nak. Gumaan ang loob ko. Totoo naman po kasi lahat yun. Marami pong nagiging magulang lang pero hindi marunong magpakananay o magpakatatay sa mga anak nila. Yun po kasi naranasan ko kay mama. Pero nung nagkasakit siya, nagsorry naman siya sa akin at nagkabati kami. Hindi na rin po ako nagtanim ng sama ng loob sa kanya kasi mama ko pa rin siya. Mas nanaig po yung pagmamahal ko at pagpapatawad katulad nung turo niyo sa akin. Mahal na mahal ko po kayo, Yaya. Mas mahal na mahal kita. Totoo po na kapag pinalaki sa pag-ibig ang isang bata ay nadadala niya yon sa kanyang pagtanda. At naipapasa niya yon sa ibang tao lalo na sa magiging mga anak niya sa hinaharap.
Hindi po perpekto yung pamilyang kinalakhan ko, Papa Dudut. Pero meron pa rin pinapadala ang Diyos na mabubuting tao upang maging gabay sa simula ng pagkabata. At yun ay walang iba kundi si Yaya Trining. Hindi ko po siya kaano-ano, hindi ko siya totoong nanay, pero mahal na mahal niya ako na para bang tunay niyang anak. Kaya nga ang laki ng pasasalamat ko sa Diyos na pinagkaloob niya sa buhay ko si Yaya Trining. Papadudot, sa kasalukuyan ay healthy po ang yaya ko na nagsisilbi ko na ring pangalawang ina. At kasakasama namin sila ng anak ko na naglalaro at nagbabanding. Masasabi ko po na masayang masaya ang anak ko at sobrang close po sila ni Yaya Trining. At para sa akin ay malaking bagay na nasa buhay naming mag-asawa si Yaya dahil siya po ang nagsisilbi naming gabay. Lalo na pag kailangan namin ng payo at pangaral mula sa nakakatanda. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay ko. Sana po'y maraming nakuhang aral at inspirasyon ang mga kabarangay natin sa kwentong ibinahagi ninyo. God bless po sa inyo at sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Vian. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.